Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto 3 City FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. At daw kita karon sa Huwebes sa Nobyembre 6 tuiga 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now. 49 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, hindi mo lagan mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, pila ka mga transport cooperative o kung ining mga samahin karon niya sang mga sakayan. Now, nagapang alaw-aw sa asod-asod sining pagsaka sang gatong. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, ABC Lapus District President Asturias, punong barangay Arnel Asturias, nagpabutyag nga hindi tungod resilient ang mga pumuluyo, dapat na pabayan ang mga proyekto sa ilang sininga distrito. Sa iban pa nga matalupang doon karon nga mga balita, masobra 140,000 ka mga individual sa probinsya sa Iloilo apektado sa Bagyo Tino. Sanding ini sa assessment sa probinsya. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, Iloilo City Councilor Rudolph Galzon nagpasar sa ordinansa na tuhoy sa sining pagpangalan sa mga events sa city government. Muni madalkuar mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Subong man sining adlaw si President Bongbong Marcos Jr. ang nag-aprobar sa sining deklarasyon sa pagpaydalom sa State of National Calamity kasunod man sa sining lapdagon nga pakahalitan nga gintugan ni Bagyo Tino ukon na mayara sa international name nga Kalmaigi. Kag subong man ginapreparahan ang pagsulod sa isa pagid ka super typhoon. Ang dugang mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa maray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-6 sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa ating Christmas countdown na 49 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, bilang ng mga nasawi sa pananalasa ng Bagyong Tino, humabot na sa 114 o 114. 127 na katao patuloy na pinaghahanap. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinapadeklara ang National State of Calamity dahil sa matinding pinsala ng Bagyong Tino at paparating na Bagyong Uwan. Abangan sa ating weather update mamaya ang bagyong nasa labas ng Pilipinas lalo pang lumakas habang itong Bagyong Tino naman patungo na sa Vietnam.
Ika-4 naman na referral ng Independent Commission for Infrastructure isusumite na ngayong araw si Ombudsman. Ang dating Department of Public Works and Highways officials naman sinampahan ng reklamong tax evasion. Sa ating provincial report, abangan humabay ang ulat ng ating provincial stations. 10 katao sa Negros Occidental na matay dahil yan sa paggapaw ng sapa. 24 na katao missing. Abangan din mamaya sa ating international news, Trump administration binawi ang 80,000 non-immigrant visas. Samantala itong Rift Valley fever kumakalat naman sa Mauritania at Senegal ayon yan sa World Health Organization. At sa sports balita naman, ang Filipino fighter na si Carlo Buminaang haharapin si One Championship undefeated striker Albert Casliso. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Umakyat na sa 114 o 114 ang bilang ng mga nasawi dahil sa pananalasa ng Bagyong Tino. Bate ho ito sa ulat ng Office of Civil Defense. Ayon kay Civil Defense Deputy Spokesperson Diego Mariano, 71 o 71 sa mga nasawi ay mula sa lalawigan ng Cebu. Isa ho ay dahil sa matinding tinamaan o ito ay isa sa mga matinding tinamaan ng naturang bagyo. Maliban ho rito, naitala rin ng Office of Civil Defense ang 127 o 127 na nawawala o missing at 82 o 82 na sugatan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Samantala, lumabas na ho sa Philippine Area of Responsibility ito hong Bagyong Tino dakong alas 12:30 ho kaninang madaling araw. Kaugnay pa rin pong development, pumalo na sa 2 milyon o 2,162,000 mahigit na katao ang natukoy ng Department of Social Welfare and Development na naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Tino. Ito'y katumbas mga kabumbo ng 602,241 na pamilya mula sa 5,534 na barangay. Malaking porsyento ng apektadong populasyon ay mula po dyan sa may bahagi ng Visayas. Mula sa naturang datos, 133,809 pamilya na natili po sa evacuation center. Ito ay katumbas ng 469,447 na katao. Natili namang bukas ang hanggang sa 5,057 na evacuation center. Sa ngayon, umabot na po sa 171 ang bahay na natukoy na nawasak habang mahigit sa 700 naman ang partially damaged. Umabot na rin sa mahigit 116 million pesos ang halaga po ng tulong na ipamahagi sa mga naapektuhan na komunidad. Sa kaugnay pang mga update, habang nagpapatuloy ang relief operations para sa mga biktima ng Bagyong Tino, naghahanda na ang Department of Social Welfare and Development para sa panibagong tropical storm na inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility sa katapusan ng linggo. Ayon kay Social Welfare and Development Spokesperson and Assistant Secretary Erin Dumlao, mahigpit na nilang minomonitor ang pagkilos at pagdevelop ng bagyong tatawaging Uwan pagpasok nito sa Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan mga kabombo, may mahigit na 2.8 billion pesos na standby funds at inventory ng food at non-food items sa Department of Social Welfare and Development sa mga regional offices nito sa buong Pilipinas. Ayon naman sa State Weather Bureau, nananatili ang lakas ng tropical storm habang kumikilos ito sa west-northwestward direction at posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility Biyernes ng gabi o Sabado ng umaga. Binalaan naman ng ahensya na maaari itong lumakas bilang bagyo sa Biyernes at maging super typhoon sa Sabado na posibleng tumama naman sa northern o central Luzon sa araw ng Lunes na may pinakamataas na signal number 5. Samantala, nakapaghatid na rin ang ahensya ng higit 69.4 million pesos na humanitarian and relief aid sa mga komunidad doon sa Visayas at Mindanao na naapektuhan itong Bagyong Tino. Namahagi rin ito ng ready-to-eat food at non-food items sa mga evacuees sa Bicol Region, Negros Island Region at Eastern Visayas. Bombo Weather Update. Sa ating weather update mga kabombo, patuloy ho ngayong kumikilos sa West Philippine Sea ang Bagyong Tino matapos na lumabas sa Philippine Area of Responsibility. Ito ay patungo ngayon sa bahagi ng Vietnam. Natukoy ang lokasyon ng naturang bagyo sa layong 355 kilometers. Yan po sa hilagang kanluran ng Pagasa Islands, dyan sa may Kalayaan Group of Islands sa probinsya ng Palawan. Taglay pa rin po nito ang lakas ng hangin na abot ng hanggang sa 165 km per hour at iyong pagbugso ay napanatili sa 205 km per hour. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na 40 km per hour. Sa kasalukuyan mga kabombo, tanging ang Kalayaan Group of Islands na lamang ang nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dahil nasasaklawan pa rin po ito
ng Bagyong Tino. Samantala, lalo ring lumakas ang bagyong nasa silangan ng ating bansa. Itong bagyo na kung sakali tatawagin po bilang Uwan. Umaabot na po sa 90 o 90 km per hour ang pagbugso nito habang yung hangin ay pumapalo na lang hanggang sa 75 km per hour. Uli po itong namataan sa layong 1,715 kilometers. Yan po sa hilagang silangan ng bahagi ng Mindanao. Mabagal itong kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 10 km per hour. Patuloy pong makinig at na manood, magmonitor sa mga balita dito po sa Bombo Radio Philippines. Pwede po ninyong mapakinggan, mapanood ang ating pong mga program at ating mga updates ukol pa rin po sa bagyo at iba pang mahahalagang impormasyon gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app, or pwede rin po ninyong bisitahin ang ating pong webpage, ang www.bomboradio.com. Pinaghahanda naman ng Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang mga magsasaka sa Northern Luzon dahil sa paparating na malakas na bagyo. Inatasan na rin ng kalihim ang lahat ng regional field offices na maaring maapektuhan na gabayan ang mga magsasaka sa maaring gawin kasama ang paglabas ng napapanahong abiso o gabay. Pinatitiyak din ng kalihim na may sapat na agricultural supplies na nakahandayan para sa mga magsasaka bago pa man ang pagtama ng naturang bagyo. Sa kasalukuyan mga kabombo, mayroon anyang sapat na stock sa National Food Authority upang punan ang ating pangangailangan ng mga Pilipino sa kabilayang na magkakasunod na kalamidad tulad ng kakatapos nitong Bagyong Tino na labis na nanalasa sa Visayas at Mindanao. Nakahanda rin anya ang hanggang 2.6 million bags ng mga bigas para may pamahagi sa local government units at sa mga ahensyang namamahagi ng relief supplies sa mga apektadong komunidad at posible pang maaapektuhan. Bukas din ang Department of Agriculture na maglaan ng mga karagdagang bigas na ibibenta sa pamamagitan ng kadiwa ng Pangulo outlets na nag-aalok ng 20 pesos per kilo rice at iba pang murang mga produkto. Pagtitiyak ng kalihim na nanatiling nakaalerto ang gobyerno sa pagbabantay ng kanilang food supply chains sa gitna ng typhoon season. Dako tayo dyan sa may Palasyo Malacanang, mga kabombo, si Pangulong Marcos sinabing idedeklara ho itong national state of calamity dahil yan sa matinding pinsala na iniwan ng Bagyong Tino habang paparating pa yung sinasabing malakas na bagyo. May update po dyan si Bomboana Lee Soberano. Inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction Management Council na ideklara ang National State of Calamity. Ito ay dahil sa lawak ng pinsalang dulot ng Bagyong Tino at inaasahang epekto ng malakas na bagyong si Uwan na aabot umano sa 10 hanggang 12 rehiyon ang maapektuhan. Dahil sa nasabing deklarasyon, inaasahang mapadali ang relief, rehabilitation at recovery efforts ng pamahalaan dahil sa mapapabilis na ang pag-release ng calamity funds. Bukod dito, makakapagpatupad na din ng price control ang pamahalaan sa mga pangunahing bilihin at mapadali ang deployment ng mga tulong ng gobyerno para sa ating mga kababayan na naapektuhan ng kalamidad. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Because of the scope of shall we say, problem areas that has been hit by Tino and will be hit by Uwan. There was a proposal from the NDRMC, which I approved, that we will declare a national calamity because ilang regions na yan, there will be almost 10 regions, 10-12 regions that will be affected. So, pagka ganun karami, ganun ang scope, then we will really have to, then it is a national calamity. So, that gives us quicker access to some of the emergency funds, number one. Secondly, mapapabilis ang ating procurement so that we don't have to go to the usual bureaucratic procedure. Samantala, matapos ang situational briefing sa National Disaster Risk Reduction Management Council sa Campo Aguinaldo kanina, inanunsyo ni Pangulong Marcos na matindi ang pinsalang idinulot ng Bagyong Tino sa mga Region 6, 7, 8 at Negros Island Region, lalo na sa Cebu. Ginawa ng Pangulo ang pahayag matapos nitong pangunahan ang situational briefing kanina. Inihayag ng Presidente na mataas ang bilang ng nasawi at patuloy pang biniberipika ang datos ng mga nasawi
sugatan, nasiraan ng bahay at mga nasa evacuation centers. Kasabay nito, naghahanda na rin ang gobyerno sa paparating na bagyong Uwan na posibleng tumama sa Hilagang Luzon, partikular sa Cagayan. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mabigat talaga ang pagkatama sa Cebu. Actually, Region 6, 7, 8, Maropa, umabot sa Negros Island region. Kasi tumawid ang Tino and the damage is heavy. And so we are doing our usual relief and support activities para lahat ng mga na-displaced, lahat ng naging biktima ay matutulungan ng pamahalaan together with national government, together with the first responders, of course the LGUs. Maayos naman. The only problem is that napakalakas ng si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang. Yes, Bombo Genesis. Ano mga schedule ni Pangulong Marcos? Pupunta ba siya sa may bahagi ng Visayas o dyan sa may part ng Northern Luzon na tinutubok ng bagong bagyo? Ngayon, Bombo Genesis, pagkatapos ng situational briefing dito nga sa may National Disaster Risk Reduction Management sa Campo Aguinaldo, bukas, Biyernes, nakatakdang magtungo sa probinsya ng Cebu o sa Cebu, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lubhang na nasalanta nga dito sa Bagyong Tino. Nais ng Pangulo na personal na makita ang kalagayan ng ating mga kababayan sa nasabing lugar at para nga sa maghatid ng agarang tulong para sa ating mga kababayan. So ngayon, pinaghahandaan na rin ang ng National Disaster Risk Reduction Management Council kasama ang Office of the Civil Defense at iba pang mga government agencies ang paghahanda para sa paparating na bagyong si Uwan na tutumbok nga dito sa Hilagang Luzon, Bombo Genesis. Okay, maraming salamat, Bombo. Mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naglabas naman ng abiso ang Philippine Coast Guard ngayong araw kaugnay ng epekto ng bagyong Tino sa mga pantalan. Apektado ang 16 na pantalan at barangay sa Southern Tagalog, Bicol, Northern Mindanao, National Capital Region, Central Luzon, Western Visayas at Palawan. Umabot sa 787 na mga passengers, drivers and cargo helpers ang stranded kasama ang 54 na mga rolling cargos, 7 vessels at 9 na motorbangkas. Sa kabuuan, makabombo 58 vessels at 31 motorbangkas ang pansamantalang sumilong. Pinakamaraming stranded ay sa National Capital Region, Central Luzon na may 731 katao. Patuloy naman ang monitoring ng Philippine Coast Guard sa mga apektadong lugar at handa rin umano silang rumisponde kung kinakailangan. Samantala, binigyang din naman ng Department of Interior and Local Government na naging epektibo ang isinagawang preemptive evacuation para maiwasan ang mataas na casualties sa pagbayuho ng Bagyong Tino. Batay sa datos ng ahensya, umabot po ng hanggang sa 290,000 na pamilya o halos 700,000 o 900,000 na katao ang nailikas mula po sa Mimaropa Region, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, kasama ho rito ang Caraga Region at Negros Island Region bago pa tumama ang Bagyong Tino. Ang mga ito ay tumalima raw sa maagang paabiso ng mga lokal na pamahalaan. Ayon pa rin sa Interior and Local Government Department, ang naging maagap na pagpapalikas sa mga residente ay malaking tulong para mailigtas ang mga mamamayan, lalo na sa mga lugar na nasa madalas bahain at madalas pong makaranas ng mga landslide. Naging daan din ito upang hindi lamang mag-focus ang disaster response teams sa serye ng evacuation sa mismong araw na nanasa ang bagyo at sa halip ay agad nang magsagawa ng relief, clearing at recovery operations. Ayon pa sa ahensya, kasalukuyan pa rin ang clean-up operation sa 7 rehiyon na naapektuhan po ng pananalasa ng bagyo. Nakasubaybay din ang mga lokal na pamahalaan sa kalagayan ng mga evacuation center, kasama ang distribution ng mga pagkain, tubig, at yung pong pagtugon sa pangangailangan ng mga evacuees, lalo ho sa usapin ng kalusugan. Tiniyak din ng Interior and Local Government Department ang 24 oras na monitoring sa mga apektadong lugar sa tulong po ng mga lokal na pamahalaan at pulisya at Bureau of Fire Protection na pawang nasasaklawan ng naturang ahensya. Abangan humamaya mga kabombo, dako tayo dyan sa may bahagi po ng Independent Commission for Infrastructure dahil ire-refer na ho ng naturang komisyon ng ika-4 na
mga kaso. Ngayon pong araw na ito, yan po'y dadalhin sa may Office of the Ombudsman. Samantala, abangan po yan mamaya sa live report ni Bombo Isa Cotoner. Samantala ho muna. Sa ibang updates ho tayo, tinuligsan ni Davao City Representative Paulo Duterte yung pong aligasyon ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio. Ukol ho yan sa mga hindi umiiral na flood control project sa kanyang distrito. Ayon kay Duterte, lahat ng proyekto sa Davao at sa Matina River ay naipatupad, na inspection at na-validate ng Department of Public Works and Highways at ng Commission on Audit. Naunang inihayag ni Congressman Tinio na may tinatayang 4.35 billion pesos na mga questionableng mga flood control project sa unang distrito ng Davao City. Batay yan sa 131, 121 na kontrata mula 2019 hanggang 2022. Ayon pa sa kanya, may overlapping projects, double funding at iyong kakulangan ng detalye. Binatikos naman ng kongresista ang aligasyon at hinamon si Tinio na personal na bumisita sa Davao, lakarin ng mga riverbanks at makipag-usap sa mga residente upang makita ang epekto ng mga proyekto. Pinuna rin ni Congressman Duterte ang Independent Commission for Infrastructure sa munoy paggamit ng retired police recycled appointees at non-engineers sa inspection at iginiit na dapat ay real engineers o totoong mga inhinyero daw ang ipapadala. Kaugnay pa rin po ng development na yan, hinamon din ni Davao City Representative Paulo Duterte si Congressman Tinio na personal na magtungo pa rin doon ho sa may bahagi ng Davao kung nakakaranas ho ba sila ng pagbaha bilang tugon pa rin po sa alegasyon sa irregularidad sa mga flood control projects. Nauna nga pong inihayag nitong si Congressman Tinio, ito hong mga red flag hanggang sa 80 raw at o hanggang 120 na flood control project nagkakahalaga ng 4 na bilyong piso. Kabilang po dito ang overlapping contracts at mga double funding ang naitalaho roon. Ang alitan po ng dalawang mambabatas mga kabombo ay bahagi pa rin po ng mas malawak na tensyon mula po yan sa may Manila Bay Dolomite Beach na isinagawa noong termino ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Binatikos naman ni Congressman Duterte si Tinio sa umunoy pagiging tahimik sa korupsyon ng kasalukuyang administrasyon habang pinapaalala nitong si Tinio na maaring suriin ng sinuman ng makabayan sa pamamagitan ng Google at ng social media upang makita ang kanilang mga aksyon laban sa irregularidad. Kabilang ho dito ang pagtutol sa 2025 budget na hindi mo pinahalagahan ng sektor o itong sektor ng edukasyon. Sa bahagi ito, kuha pa tayo ng mga report na tinutukan ng ating news team ang dating Department of Public Works and Highways officials na sina Alcantara, Hernandez at Mendoza. Sinampahan ng reklamong tax evasion ng Bureau of Internal Revenue sa Department of Justice kaugnayan sa anomalya sa flood control projects. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Jello Aganan. Bombo Jello, sinampahan ng reklamong ngayong araw Internal Revenue Department of Justice ang topic of. Balikan po natin mamaya ang linya ni Bombo Jello Aganan mga kabombo. Kaugnay pa rin po doon sa pagsasampaho ng kaso ng Bureau of Internal Revenue laban sa ilang mga kawani, mga dati hong opisyal, nagsilbing opisyal ng Department of Public Works and Highways na isinasangkot doon po sa umunoy kickback scheme sa mga flood control project ng ating pong gobyerno. Balik ko tayo sa linya ni Bombo Jello Aganan mula po dyan sa may Department of Justice. Kamusta dyan, Bombo Jello? Bombo Jello, sis, pinakakaan ng reklamong taxation ngayong araw Bureau of Internal Revenue sa Department of Justice ang dating mga opisyal ng Department of Public Works and Highways na sina District Engineer Henry Alcantara, Assistant District Engineer Bryce Hernandez at JP Mendoza dahil sa hindi tugma ang mga ari-arian nito sa kanilang kinikita kumpara sa aktual na trabaho. Ayon kay Attorney Romeo Lumagi Jr., Commissioner ng Bureau of Internal Revenue, batay sa investigasyon na ginawa ng ahensya, lumalabas na hindi tugma ang mga ari-arian ng mga nasabing dating opisyal sa kanilang kinikita sa kanilang trabaho. Lumalabas na may kabuuang 1.6 billion na tax deficiencies ang hindi nabayaran ng mga sangkot na dating DPWH officials. Kinumpirma rin ng BIR ang di umano'y pagwawaldas ng mga ito ng pera sa kasino kung saan napag-alaman na nagpapalit ito ng casino chips na hindi rin tugma o mas sobra pa sa kanilang declared source of income. Kaugnayan, pakinggan natin ang pahayag ni Attorney Romeo Lumagi Jr., Commissioner ng Bureau of Internal Revenue. Nakita natin na based on dun sa mga lifestyle checks na ginawa natin, yung kanilang mga ginastos,
na nakuha rin natin yan sa mga pagdinig na ginawa sa Senado at yung mga kanilang mga ari-arian, nakita natin na hindi tugma ito sa kanilang kinikita or yung mga reported na mga revenues nila at mga binayaran buwis. Kaya naman nagsampa tayo ng kaso. Ang total tax liabilities na nakita natin dito sa tatlong ito ay umaabot na mahigit 1.6. Ito sa mga pagdinig, nakita naman natin na malaki ang ginagastos nila sa casino. So itong mga daan-daang milyon na ginagastos nila sa casino, syempre saan naman din galing. So verify din natin at nakita natin na totoo nga na meron talaga silang mga ginastos dito sa casino na ilang daang milyon. Kaya naman sinama rin natin yan sa ating naging assessment. Sinabi naman ni Attorney Lumagin at dapat opisyal para mabayaran ang nasabing tax. Sa katanungan kung ano ang maaaring gawin ng BIR kung sakaling hindi makapagbayad ng cash ang mga ito, maaari nila umanong habulin ang mga ari-arian ng mga ito, katulad na lamang ng mga luxury cars. Binigyang linaw din ng BIR chief na hindi pa tapos ang ginagawang investigasyon ng kanilang tanggapan at hindi lang ang mga dating opisyal ng DPWH ang kanilang sasampahan ng reklamo. Lahat ng mga personalidad na posibleng sangkot sa manumalyang flood control projects ay kasama sa kanilang iimbestigahan. Binigyang din ito na limitado lamang ang investigasyon ng BIR sa tax ng mga sangkot sa issue ng flood control project. Samantala, matatandaan na una nang nagsampa ng reklamo ng tax evasion ang BIR sa DOJ noong Oktubre 8 para sa mag-asawang Curly at Sara Diskaya at mga nagtatrabaho sa St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation na pagmamay-ari din ng mga Diskaya. Sa reklamong isinampa ay umabot sa hindi bababang 7 billion ang tax na hindi binayaran ng mga Diskaya. Live mula dito sa Department of Justice para sa Bombo Network News, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balik ko tayo sa ilan pang mga development. Kasunod pa rin po yan na pananalasan ng Bagyong Tino, mga kabombo. Naging malaking tulong daw ito hong pinakamalaking dam dyan sa may Visayas, itong Halaur Dam, upang mapababa ang bulto ng tubig na bumagsak sa mga kabahayan sa maraming lugar sa Panay Island. Ayon sa National Irrigation Administration, nagawa ho ng bagong dam na makaipon ng hanggang sa 19.57 million cubic meters per second ng mga cubic meters ng tubig sa kasagsagan ng mga pangulan na dulot po ng naturang bagyo. Batay sa official data ho ng naturang dam, nasa 95.37 million cubic meters ang antas ng tubig sa naturang dam noong pong Nobyembre 3. Yan po ay ilang araw bago ho ang malawakang pagulan. Pagsapit ng Nobyembre 5, maabot na ito sa 114.19 million cubic meters. Binigyang diin ng ahensya na kung wala ang Halaur Dam, ay milyong-milyong metriko kubiko ng tubig ay posible pong dumaloy po ito sa mababang komunidad na naapektuhan ang unitong Halaur River hanggang sa mga kabahayan malapit po sa Guimaras Strait. Hulyo 16, mga kabombo ng taong nakalipas, ng formal na pinasinayaan ng naturang dam. Ito ang pinakamalaking dam na naitayo sa labas ng Luzon. Samantala, lalo pang lumubo ang bilang ng mga gasoline station na natukoy ng Department of Energy na naapektuhan sa pananalasa naman ng Bagyong Tino. Mula sa 3,657 na gasoline stations sa Visayas, umabot na sa 79 ang natukoy na non-operational. Ayon sa Energy Department, marami sa mga ito ay nasira sa kasagsagan ng bagyo habang ang iba naman ay kinakailangang isara bilang precaution mula ho sa banta ng bagyo. Kinabibilangan po ito ng mga sumusunod. Diyan ho sa may Region 6 o diyan po sa may Western Visayas, mga kabombo, mayroon pong 45 o 45 na mga gasoline station. Kabilang po dito ang 6 sa may Antique, ang 6 sa may Capiz, Guimaras 3, at ang nalalabi ay mula na po sa may Negros Occidental area. Samantala, meron din pong 27 diyan sa may bahagi ng Cebu at ang iba pa ay mula po sa may Region 8. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang assessment na ginagawa ho ng mga ahensya sa lawak ho ng pinsala ng Bagyong Tino sa energy sector. Ngunit, pagtitiyak po ng Department of Energy na natiling matatag ang supply ng petrolyo sa buong Visayas. Natili ring operational ang lahat po ng mga refilling plants para sa liquefied petroleum products o ito ho yung mga LPG. Samantala, umaabot naman sa 10 charging stations para sa mga electric vehicle
sa buong probinsya ng Cebu ang natukoy na offline, kasunod pa rin po yan ng pagbayo ng Bagyong Tino. Iniulat naman ng Department of Information and Communications Technology na hindi naapektuhan ang major services sa bansa sa gitna ng distributed denial of service cyber attacks na nakatakda kahapon yan Nobyembre 5. Una nang pinaghandaan ng pamahalaan ang naturang pag-atake na kilala rin sa tawag na November 5 cyber attack. Sa isang panayam, sinabi ni Information and Communications Technology Secretary Henry Aguda na walang na-detect ang ahensya na naapektuhan lalo na sa mga major information technology infrastructure at internet connectivity sa ating bansa. Bagaman mayroong anyang sumubok para magkaroon ng mabigat na internet traffic, mayroon ding anyang anti-denial of service equipment na nagamit ang ahensya para mapigilan ito. Paliwanag na kalihim, ang denial of service ay hindi isang uri ng data breach o hacking, kundi isang malisyosong pagtatangka na gumawa ng traffic jams sa mundo ng internet connection. Bagaman hindi na tinukoy na kalihim ang mga website na pangunahing naapektuhan, sinabi nitong marami sa mga tinangkang biktimahin ay yung mga bangko. Sa kasalukuyan, wala pa namang bangko anya ang nagulat ng systems disruption na posibleng nagdulot ng pinangangambahang November 5 cyber attack. Unang inilunsad ng Department of Information and Communications Technology ang Oplan Cyber Dome upang labanan ang cyber attack. Dito ay nababantayan ang mga mahahalagang information technology infrastructure ng bawat government agency laban sa mga malisyosong pag-atake. Update po tayo sa ilan pang mga development ngayon pong araw na ito mga kabombo. Yung pong kopya daw ho ng mga Statement of Assets, Liabilities and Net Worth na isinusumite ho ng mga opisyal ng gobyerno, lalo ho yung mga matataas na opisyal, doon ho sa may ombudsman, mananatili hong tinatawag na virtually forever. Ang grupong akbayan naman, hindi mo po ang ombudsman ay sa publiko ang SALN, itong sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. May update po dyan si Bombo Grand Hilario. Bombo Genesis, mistulang may forever sa ombudsman sapagkat mananatili ng forever sa ombudsman ang kopya ng sinumiting Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN mula sa mga opisyal ng pamahalaan. Ito mismo ang kinumpirma ni Assistant Ombudsman Miko Clavano sa kasalukuyang tagapagsalita ng Office of the Ombudsman. Aniyaya, mananatili virtually forever ang kopya ng mga naturang dokumento na isinumite sa tanggapan kahit pa matapos ang prescriptive period na itinakda. Panuntunan kasi ng ombudsman na sa loob lamang ng 20 taon nila itatabi ang natanggap na mga kopya o physical copies ng SALN. Ayon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, alinsunod o nakabati raw ang naturang 20 years prescriptive period sa Republic Act 0019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Narito atong pakinggan si Assistant Ombudsman Miko Clavano. Tama po. So, the 20 years is a result of yung prescriptive period as described in RA 3019. The prescriptive period for any of the violations of RA 3019 is now 20 years. Kaya natin binago ang mga periods for the accessibility of physical SALNs. So, as long as final nyo within 20 years, we will keep it physically for 20 years. But after that, basta meron na tayong digital record, that will be there virtually forever. Dahil rito, ipinaliwanag ni Assistant Ombudsman Clavano kung bakit at para saan magagamit ang mas pinabang taon sa pagpapanatili ng kopya ng SALN. Kung ikumpara kasi sa panahon ni Ombudsman Samuel Martires, bago si Ombudsman Jesus Remulla, ang naturang dokumento ay sinisira o pinupunit matapos ang 10 taon mula nang ito'y matanggap. Ngunit nilinaw ni Ombudsman spokesperson Miko Clavano na bagamat maaari itong ma-access forever virtually, hindi anya ito nangangahulugang magagamit bilang ebidensya sakaling lumagpas na sa itinakdang prescriptive period. Muli si Assistant Ombudsman Miko Clavano. And the reasoning there is it can always be used for comparison from more than 20 years ago na ganito po yung nakalagay sa SALN up until today, let's say 2025, na sobrang lumaki. Only as a matter of comparison. But again, the crime must have been committed within the last 20 years lang. So if it is evidence of a crime, that it can no longer be used. It is accessible but can no longer be used in evidence. However, if it is only for purposes of comparison, then you can use SALNs even
above and beyond the 20 years that is provided for in the rules. Kaya naman, buhat nito, ibinagi ni Assistant Ombudsman Clavano ang kalagaan na mapanatili ang mga isinusumiting SALN ng mga opisyal. Magagamit ito upang mapagkumpara ang accumulation of wealth o kayamanan ng isang lingkod bayan sa ilang taon at bilang tool na rin para sa lifestyle checking. Samantala, naghain naman ngayong araw ang grupong Akbayan kasama pati ilang civil society at youth leaders ng liham kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla upang himukin itong isa publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Net SALN ng mga matataas na opisyal ng bansa. Hiling ng grupo na maisa publiko ang SALN, partikular nila President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Vice President Sara Duterte, former Ombudsman Samuel Martires at iba pa. Layunan nila rito na masubukan at makita ang pagiging seryoso ng pamahalaan sa pagto sa isyu ng katiwalian at korupsyon ng bansa. Narito naman ating pakinggan si Rafaela David, ang National President ng Akbayan Citizens Action Party. Naghain tayo ng liham requesting na ilabas na ang SALN ng highest officials of the land, including the President, the Vice President, at gayon din yung mga constitutional commissioners. Para sa atin kasi ito ay test of this government's seriousness on really making sure that transparency and accountability is the rule of the land, lalo na sa harap ng massive corruption scandal sa infrastructure at lalo na sa flood control. Nag-uulat live sa Office of the Ombudsman. Yes, Bombo Genesis. Itong virtually forever na sinasabi, ano to, i-upload sa internet, sa website at pwedeng i-download? Ganito ba yung tawag dito, yung magiging meaning nito? Bombo Genesis, sa ayon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, ang virtual na sinasabi dito ay hindi niya tinukoy kung ito yung makikita sa website. Ngunit ay kanyang sinabi na ito ay yung records pa lamang mismo ng Office of the Ombudsman kung saan kanilang itatabi yung mga SALN virtually. Ibig sabihin, kumpara ng mga nakaraan o yung nakaraang sistema ng Ombudsman na itinatabi mismo physical copy at matapos ang 10 taon ay pupunitin o hindi na ito gagamitin. Ngayon, Bombo Genesis, ay matapos or kahit pa matapos yung prescriptive period na mula 10 years, hinabaan na ngayon ng 20 years, ay itatabi yung naturang kopya virtually sa records ng Office of the Ombudsman. Bombo Genesis. Yung soft copy you mean? Yung soft copy ang itatabi? Kasi kapag let's say 50 years na itabi mo yung kopya, yung physical copy nung SALN, baka abot yan ng ilang bahay na, no? Ilang yes. Story na ng bahay na. So yung soft copy ng SALN ang itatabi. Yes, Bombo Genesis, tama ka. Soft copy ang kanilang itatabi sapagkat yung physical copy ay kanila na itong sisirian o pupunitin ng after 20 years mula nang ito isubmit ng opisyal ng pamahalaan. Bombo Genesis. Isang tanong lamang, may nabanggit bang ombudsman kung paano yung magiging sistema nila doon sa kanilang website kung saan itatabi yung soft copy? Kasi baka mamaya andyan na naman yung banta ng hacking, kukunin ng lahat ng kopya ng mga SALN ng mga opisyal like the President or the Vice President. May adjustment ba gagawin ang Office of the Ombudsman, Babong as early as now? Sa kasalukuyan, Bombo Genesis, ay isinasaayos pa lamang na Office of the Ombudsman yung mga forms or yung mga patungkol dito sa SALN. Yung patungkol sa kung i-upload nila mismo yung kopya o yung soft copy ng SALN ay hindi pa nila yan tinutukoy o sinasabi at ipinapaliwanag. Yan ang ating tatanungin mamaya sakaling tayo ay makapanayam natin sa isang press conference ang Ombudsman sapagkat yung ginagawa pa lamang ngayon ng Ombudsman ay isinasaayos pa lamang at yung posible at yung formal at opisyal na makakapag-request ka ng SALN ay sa darating pa na November 15. Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bambogran. Medyo marami-raming development ngayon dyan sa may Office of the Ombudsman. Tutok lamang tayo. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bambogran. Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Gran Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!
Samantala, inihayag naman ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso na higit 14 billion pesos na flood control projects mula 2022 hanggang 2025 sa lungsod ay ipinatupad ng walang kinakailangang permita. Ang kay Moreno, bagamat malaking pondo ang inilaan para sa flood mitigation structures, patuloy pa rin ang pagbaha sa lungsod at maraming proyekto ang hindi epektibo sa pagbawas ng baha. Ipinakita ng Mayor ang budget allocation per district mula 2022 to 2025. Sa District 1, mayroong 3.4 billion pesos. Sa District 2 naman, 2.5 billion pesos. District 3, 4.2 billion pesos. District 4, 1.3 billion pesos. District 5, 1.16 billion pesos. At sa District 6 naman, 2 billion pesos. Batay sa bagong datos, may 112 ongoing projects sa lungsod na walang permit, regulatory fees o contractors taxes, at tiniyak ni Moreno na mananagot ang mga kontratista kung hindi susunod sa Local Government Code, National Building Code at iba pang batas ng lungsod. Sinabi rin niya na may 305 flood control projects sa Maynila na hindi nabayarang contractors taxes na nagkakahalaga ng 247 million pesos. Kabilang na riyan ang St. Timothy Construction Corporation ng kontratista si Sara Descaya na naiugnay sa mga kontrobersiya sa umano'y korupsyon at kickbacks. Update po tayo mula dyan sa may Independent Commission for Infrastructure, mga kabombo. May mga referral humuli ang naturang komisyon dyan sa may Office of the Ombudsman. May live update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, muling magsusumite ngayong araw ang Independent Commission for Infrastructure ng kanilang ika-4 na referral sa Office of the Ombudsman hinggil sa 95 milyong flood control projects sa Bukawi, Bulacan na slope protection structure and waterways. Ayon kay ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr., ito ay base sa report ng Commission on Audit. Anya, lumalabas kasi na wala talagang nagawang istruktura at naimplementa na proyekto sa naturang lugar, ngunit binayaran ito ng buo ng Department of Public Works and Highways. Ang kontratista ng naturang proyekto ay ang Top Notch Catalyst Builders Incorporated at Beam Team Developer Specialists Incorporated. Bunga nito, inirekomendang imbestigahan ng Komisyon sa Ombudsman ang posibleng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Malversation and Falsification of Procurement Reform Act ni na Engineer Henry C. Alcantara, Engineer Bryce Erickson Hernandez, Engineer Jaime Hernandez, Ernesto C. Galang, Engineer Giancarlo Rivera, Engineer John Michael Marcos, Engineer Claudine Magdalene Magsakay, Engineer Erica Justin Chico at Mr. Alan Payawal, o ito yung Bulacan District Engineering Office. Kasama rin sa inirekomenda na imbestigahan ay ang posibleng paglabag naman sa Code of Conduct and Ethical Standard for Public Officials ni na former Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan, former Undersecretary Roberto Bernardo, former Undersecretary Maria Catalina Cabral. Dagdag pa ni Reyes na kung mapapatunayan na lumabag ang mga naturang opisyal ng pamahalaan ay inirekomenda rin nila itong kasuhan na nanaayon sa batas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. The ICI will be recommending that the Ombudsman evaluate whether personal and potential violations may exist on the part of the following individuals. Number 1, Engineer Henry C. Alcantara. Number 2, Engineer Bryce Erickson B. Hernandez. Under the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation, falsification under the revised penal code, Presidential Decree number 1759, and the Government Procurement Reform Act. In addition, the Commission will recommend that the Ombudsman assess whether there is potential violations of the Code of Conduct and ethical standards for public officers and employees may also exist on the part of DPWH Secretary Manuel Bonoan, former Undersecretary Roberto Bernardo, and former Undersecretary Maria Catalina Cabral. Samantala, kasabay naman ng kanilang pagsusumite sa Ombudsman ng ika-4 na referral nga ngayong araw, kapansin-pansin rin ang placard na ipinakita ni ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr.
dito sa tanggapan nila. Anya, sa nangyayari kasi sa bansa ngayon ay kailangan mamayagpag pa rin ang pagmamahal para sa bansa at taong bayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin na naging kasagutan ni ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Meaning ng placard na hawak nyo ngayon? And can you explain bakit nyo po siya hawak ngayon? Well, we need to love our country. We need to love our countrymen. You know, we need to love one another. You know, kung may extra pera kayo, tulungan nyo mahirap. Kung may extra, tulungan, kung may time kayo, tulungan ng gobyerno. So, kailangan pag-ibig eh. Hindi yung swapan ka, kapag pera tinatago mo, hindi mo sila share. Yun na, we need love eh. Ang nawala sa atin kasi parang gusto natin maging swapang atin na lahat. Kung meron ko lang 3 sapatos, di pa tama na yun kaysa sa 5 sapatos pa. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Genesis. Isang katanungan lamang. Ito pala yung referral for investigation. Ano? So basically, parang nire-recommenda lang ng Independent Commission for Infrastructure na maghanap pa ang ombudsman na mas maraming ebidensya para sa filing of cases, which is kaiba doon sa referral para sa filing of cases. Ano? Bombo Genesis, kanina, isa rin sa nilinaw yan dito nga kay ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. Bali kasi ang mangyayari dyan, ang ICI kasi ay fact-finding nga na binuo para nga dito sa mga maanomaliang flood control projects. Bagaman ito nakalagay dito ay to assess o to evaluate yung mga isinumite nilang investigation o mga ebidensya na nagawa na nila for the past months kasama nga ito Commission on Audit at isa rin sa kanilang hiniling kasama doon sa kanilang sinabi na kung mapatunayan ay kasama rin sa inirekomenda nila ay kasuhan nga ito ng yung mga opisyal ng Department of Public Works and Highways na nanaayon yan sa batas. Kasi nga naman itong ICI ay wala silang kapangyarihan na kasuhan na kaagad itong mga DPWH officials. Pero with this strong evidences and strong mga nahanap nilang mga ebidensya para dito nga sa mga maanomaliang flood control projects ay ito yung isinumite nila sa ombudsman para maging basis nila kung kakasuhan nga. Pero at the end of the day, itong ICI ay talagang nagre-rekomenda lang na talagang investigahan o evaluate ng ombudsman itong mga maanomaliang flood control projects. At kanina nga, sabi ni ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes na aasahan pa ito sa mga susunod na linggo kasi ayaw nga nilang naiipon itong mga rekomendasyon nila. Kasi parang napansin natin dito, Bombo Genesis, parang per lugar o per proyekto yung ginagawa nilang pagrekomenda dito sa Office of the Ombudsman. So anya, dahil nga marami nang naimbitahan din na resource person dito, at marami na rin silang natatanggap lalo na mula doon sa Commission on Audit, asahan pa natin yung mga sunod-sunod nilang pag-refer muli dito nga sa Office of the Ombudsman. Ika-4 na ito mula nung naitatag ang Independent Commission. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Isa. Live mula dito sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo!
Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Kaugnay pa rin po mga kaumbo ng ating pinaghahandaan na pinakamalaking blood donation drive sa buong Pilipinas. Itong Dugong Bombo 2025 ang Department of Health dyan sa may Bicol Region. Kinilala pong commitment ng Bombo Radio Philippines sa hakbang na punuan ang kakulangan ng dugo sa ating bansa. May update po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Muling kinilala ng Department of Health Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory ang mga hakbang ng Bombo Radio Philippines na makatulong sa mga pasyente ngayong nasa critically low ang supply ng dugo. Ayon kay Department of Health Bicol Donor Recruitment Officer Nicole Ann Bejo sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na ang taunang dugong bombo ay tumutulong upang mapunuan ang pangangailangan sa dugo sa maraming mga pagamutan. Kaugnay nito ay inanyayahan ng opisyal ang publiko na makiisa sa Dugong Bombo 2025, A Little Pain, A Life to Gain na isasagawa sa Nobyembre 15. Siniguro ng opisyal na dadaan sa tama at istriktong proseso ang donasyon ng dugo upang masiguro ang kaligtasan ng mga donors at masiguro na ligtas ang mga pasyente na tatanggap ng naturang mga dugo. Inihayag ni Bejo na sa kasalukuyan ay nagkukulang ang rehiyon sa type O na dugo dahil marami ang mga pasyenteng nangangailangan nito. Anya, maaaring mag-donate ang mga edad 16 anyos hanggang 65 anyos. Subalit sa ilalim sa proseso ang mga ito bago kunan ng dugo. Gusto namin magpasalamat din sa Bombo Radio sa inyong commitment po to help us ensure na meron tayong adequate blood supply, at kami din po ay nagpapasalamat in advance sa mga donors natin na magdo-donate at magdo-donate regularly. Ayan. So in behalf po ng Department of Health at ng Blood Center, maraming salamat po sa inyong suporta at tulong na ibinibigay para po tayo ay makapagsagip ng madaming buhay. Sa panig ng Bombo Radio Legazpi, isasagawa ang Dugong Bombo sa second level ng Pacific Mall Legazpi City kung saan inaasahan na maraming mga partner donors ang makikiisa. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Diyan naman tayo sa Central Visayas. Ang Cebu Governor dismanyado sa malawakang pagbaha sa kabila ng 26 billion pesos na flood control funds. Si Pangulong Marcos iniutos ang investigasyon sa mga proyekto sa Cebu. May mga report dyan ng Bombo Radio Cebu. Dismayado si Cebu Governor Pamela Baricuatro sa malawakang pagbaha sa gitna ng mahigit 26 billion pesos na pondo para sa flood control projects. Kinestyon nito ang malaking halaga na hindi nasolusyonan at napigilan ng mga pagbaha na dulot ng epekto ng Bagyong Tino. Dahil dito, naglabas ito ng mariing pahayag tungkol sa malinaw na kawalan ng resulta sa mga programa para sa kaligtasan sa pagbaha. Sinabi nito na hindi makakaila ang lawak ng pinsala sa mga barangay tulad sa Talamban, Bakayan, Basak Pardo, Talisay, Pusay, kung saan maraming residente ang natangay at ang iba ay natabunan pa ng landslide. Binigyang diin ni Baricuatro na hindi sapat ang simpleng paghingi ng mga update sa mga proyekto dahil kailangan ng isang malinaw na pag-audit at pagsusuri sa pagpapatupad ng mga programa para sa pagkontrol sa baha upang matiyak kung tunay ngang naipatupad ang mga ito. Idinagdag pa ng gobernadora na patuloy siyang makikipag-ugnayan sa Department of Public Works and Highways at sa mga lokal na opisyal upang mapabilis ang investigasyon at verifikasyon ng mga nasabing proyekto para sa pagkontrol ng baha, lalo na sa mga lugar na madaling bahain sa bawat taon. You began to ask the question kung bakit grabe yung flash floods dito when we have 26.600 billion for flood control projects. Bakit ganun? 26.6 plus 600 plus billion yung dito, flood control funds. Ano ito yung nangyayari sa amin? Samantala, inutos naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang investigasyon sa mga proyekto sa Cebu dahil sa pinsalang dulot ng Bagyong Tino. Ito ang ibinahagi ni Atty. Claire Castro na gustong malaman ng Presidente kung naggastos man ng maayos ang mahigit 26 billion pesos na inilaan para sa mga flood control projects dahil nakitaan niya ang epekto ng nakaraang bagyo na tila hindi gumagana ang mga proyekto sa Cebu. Kaya ang mga nabigong magbigay ng pangangalaga sa Cebu ay dapat imbestigahan
kagandahan at parusahan ng naayon. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Meron na lamang tayong 10 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Dako tayo dyan sa may probinsya po ng Aklan. Meron pong 3 katao dyan ang nasawi sa pagtama pa rin po ng Bagyong Tino. May update ang Bombo Radio Kalibo. Hindi naging malubha ang pinsalang dulot ni Bagyong Tino sa isla ng Panay ayon sa Office of Civil Defense Region 6. Ayon kay Raul Fernandez, direktor ng OCD Region 6, bagamat inaasahang direktang tatama ang bagyo sa hilagang bahagi ng Panay, ay bahagya itong lumihis dahilan upang makaiwas ang reyon sa mas matinding pinsala. Gayunpaman, ang buntot ng bagyo ang nagdulot ng pagbugso-bugsong ulan at malalakas na hangin matapos itong manatili ng halos 2 oras sa karagatang sakop ng Iloilo at Guimaras. Sa kanilang isinagawang aerial assessment, natukoy na hindi rin gaanong naapektuhan ang Guimaras Island, Southern Iloilo at Aklan. Samantala, 3 ang naiulat na nasawi sa Western Visayas, bunsod ng pagbaha sa ilang bahagi ng Capiz at pagguho ng lupa sa Antique. Sa kasalukuyan, patuloy nilang tinutugunan ang mga pangangailangan ng mga mamamayang naapektuhan ng bagyo. Isa sa mga pangunahing akbang ay ang pamamahagi ng mga relief packs na pinangungunahan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Dagdag pa ni Fernandez, nakanda na rin ang mga lokal na tanggapan sa posibleng maging epekto ng paparating na bagyong Uwan kung saan inaasahang maaaring magkaroon ng storm surge at landslide sa ilang bahagi ng rehiyon. Ang immediate ho natin ginagawa ngayon ay matugunan yung mga ng mga pangangailangan ng ating pong mga IDPs sa mga evacuation centers. So patuloy ho yung pag-distribute natin ng family food packs sa tulong sa sa pangunguna ng DSWD at may parating na rin ho tayo mga non-food items galing ho ng Manila para naman po sa mga hygiene kits natin, family packs na ipapamigay ho sa mga sa mga naapektuhang mga local government units. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nasawi naman sa La Castellana, Negros Occidental dahil sa pagkaano ng mga bahay sa sapa umakyat sa 10 at yung missing naman ay 24. Ang alkalde ng bayan na nawagan ng tulong sa national government. May mga balita dyan ang Bombo Radyo Bacolod. Nanawagan ng agarang tulong ang bayan ng La Castellana, Negros Occidental mula sa national government dahil sa malalang pinsala ng pagtama ng Bagyong Tino. Sa panahon ng Bombo Radio Bacolod kay La Castellana, Mayor Añejo Nicor, 10 ang naitalang namatay sa kanilang bayan samantalang 24 naman ang reported na missing. Ang mga casualties ay mula sa Barangay Sagang, Barangay Robles at Barangay Kabagnaan. Ayon kay Nicor, ang mga namatay at missing ay dahil sa pag-apaw ng sapa na bumaba na ang ground level dahil sa mga naimbak na volcanic materials. 8 sa namatay ay magkamag-anak samantalang 2 ay hindi pa nakikilala. Patuloy naman ang search operation ng bayan sa mga nawawalang residente. May mga nasira ring mga tulay at hanging bridge matapos maanod dahil sa malakas na agos ng tubig. Marami ring mga kabahayan ang nasira dahil sa malakas na hangin. Nananawagan ito ng agarang tulong lalo na sa mga pangangailangan ng mga evacuees kagaya ng tubig, fuel at mga pagkain. Hingi ng tulong sa lahat, lalo na sa kataas-taasang pamalaang lokal natin sa gobyerno, especially sa national and then sa probinsya. Sana po mabigyan kami po ng mabilis na ayuda kung paano namin itutulong sa nasalanta ng bagyo na dito ngayon sa evacuation center. Mula rito sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang supply naman ng kuryente sa may probinsya po ng Capiz, hindi pa rin po na ibabalik sa 100%. May update po dyan ng Bombo Radio Rojas. Pinabibilis na ng Capiz Electric Cooperativa ang pagpanumbalik ng supply ng kuryente sa mga lugar sa lalawigan ng Capiz na patuloy pa ring apektado ng brownout matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino.
Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Engineer Edgar Diaz, General Manager ng Capiz Electric Cooperative, sinabi nito na tuloy-tuloy ang ginagawang trabaho ng mga linemen and maintenance team sa iba't ibang lugar upang maibalik ang 100% na supply ng kuryente sa lalawigan sa pinakamaagang panahon. Inamin din ni Diaz na may ilang mga lugar na mahihirap marating dahil sa mga natumbang puno at landslide, ngunit tinitiyak ng opisyal na ginagawa ng kanilang tanggapan na ang lahat ng posibleng hakbang para maayos sa mga nasirang linya at poste ng kuryente. Batay sa ulat ng Capiz Electric Cooperative, 10 poste ang tuluyang natumba dahil sa bagyo. Karamihan sa mga ito ay gawa sa kahoy. Samantala, nananawagan si Diaz sa mga konsumidor na palawakin pa ang kanilang pasensya at pangunawa habang nagpapatuloy ang mga repair operation dahil ginagawa na umano ng Capiz Electric Cooperative ang lahat ng paraan upang agad na maibalik ang normal na supply ng kuryente sa buong lalawigan ng Capiz. Sa Capiz, the level of electrification is already almost 95%, meaning all barangays, almost all CTUs were energized. So, nang tinamaan tayo ng bagyo, Typhoon Tino, ang effect is very minimal and manageable sa part ng Capiz Electric Cooperative. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Frances Binyas, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Ating police report, mga kabombo, dati pong drug surrenderer, stage ang sariling ina at sariling menor de edad na anak dyan sa may Pasig City sa may Iloilo. Kaya update ang Bombo Radyo Iloilo. Hinostage ng isang lalaking kanyang sariling ina at sarili nitong anak na isang menor de edad sa barangay Himati, Pasig City. Kinilalang sospek na si alias Toto, 34 anyos, residente na naturang barangay at isang dating drug surrenderer. Ang mga biktima naman ay kinilala sa alias na Nanay Liling at 7 taong gulang na batang lalaki. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Bayani Razalan, sinabi nito na tumagal ng 3 oras ang kanilang negosasyon at operasyon bago na iligtas sa mga biktima. Kahit na nagtangkang tumakas, ay kalaunan mapayapang sumuko ang sospek sa mga otoridad. Sa pagsisiyasat sa loob ng bahay nito, na-recover ng pulisya ang isang KG9 submachine gun, ilang magazine at mga bala ng 9mm at 45 caliber pistol. Pinuri naman ni Police Colonel Razalan ang mabilis at maayos na operasyon ng mga tauhan ng Pasig City Police Station at Iloilo Police Provincial Office. Hindi na niya nila pinalabas at sinabi na niya na pag may pulis na lumapit dito, papatayin ko itong nanay ko at saka anak ko. Good, no? Mabilis na nag-responde ang ating hepe at na-cordon yung area, na-isolate yung area. So maganda yung negotiations. Si Police Colonel Bayani Razalan. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang mga kabombo sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang ating mga programa sa provincial station po natin. Lalo ho dyan sa may bahagi ng Luzon area, ngayon po at iyan ang tinutumbok nitong paparating na panibagong bagyo, ika-21 bagyo sa Pilipinas ngayon pong taon mga kabombo. Ang mga kababayan po natin dyan sa may bahagi po ng Cagayan Valley, pwede pong sumubaybay sa ating provincial station dyan ng Bombo Radyo Kawayan. Dyan naman po sa may Ilocos Region, nariyan po ang Bombo Radyo Dagupan at Star FM Dagupan. Dyan sa may Cordilleras naman, nariyan pong Bombo Radyo Baguio at Star FM Baguio. Sa Bicol Region, nariyan pong Bombo Radyo Legazpi, habang dito sa Mega Manila, ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tuguegarao. Nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. At sa Bicol Region naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, na itong ating oratio, Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father,
we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown of 49 days to go before Christmas Day. This Christmas we share the love. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines. At para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa pila ka mga management no sang mga sakayan dismayado kag nagapang hakroy kasunod sang asod-asod sining pagsaka sang presyo sang gatong. Samtang istoryahan taman later on sa aton sining pagpangalaga dahil nibot silingon yang resilient na mga pumuluyo diri sa bayan sa syudad sa Iloilo. Malipatan ako ng mga napabayaan nga proyekto. Check naman na later on diri man sa aton sining pagpangalaga sa Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang latest information pagidri sa aton sining mga kabomboantis kita ginamag sulod sa News Center. Si President Bongbong Marcos nag-aprobar sa deklarasyon ngayara sa idalom sa National of Calamity tungod man sa sining lapdagon nga halit nga gintugan ni Typhoon Tinor ni Bagyo Tino. No, sa aton sining karon nga mga kauturan di makabuligid ini sa mga nahalitan karon sang nasambitan sining bagyo. Magluwas sina ginapreparahan pagid ang pagsulod sang isa pagid ka super typhoon. O nga kung tani pahilayo lang, hindi na diya mag-igo pa sa anuman nga parte sang Western Visayas or sa pangkabilugan sa pungsod Pilipinas. O maglain lang sa tani sang direksyon kag sa iya sini nga paggagwa matunaw lang siya. Para kaway na siya sang mahalitan pa sini Banwa nga kundiin man niya nga lugar diri sa aton sining kalibutan. 3 minutos na or 4 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Oras naton sa pagpalayag sa Bombohanay sa udto 4 minutos na kaligad sa taknang launa. Nagapang hakroy ang mga management sang sakayan no? Sa sining asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong. May follow-up report si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please go ahead.
Philippine Standard Time, 4 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Diri sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kung madumduman pa, dako ang kalitan nga gintugan ni Bagyo Tino sa Visayas kag Mindanao. Sa bahin karon niya sang Sibodo dito gidang linibo sini ang sa pangkabilugan rather linibo ang apektado. Sa Sibuto, dako-dako ginang kahalitan gigintuga sa Negros sa Islander Region. Kasubong man nga nagtirnumpok dito ang mga kahoy nga ginilig sa paggulpiada nga pagbuslog sa tubig baha. Istoryanta na dugang Bobo Jomar sa report. Please go ahead. Nagpabutyag sa pagkadismaya ang pila sini ka mga manok pangisda may kantadan sa pagsaka sa presyo sa gatong. Sunod diri kay Andrew Dasas, kapitan insya sa MB Concepcion, no? Kon FB Concepcion, fishing vessel, bumutsampi epektado sila sa pagsaka sa presyo sa gatong. Kaya ang ila sining operation diri sa may area karon sa First District, no, sa may San Joaquin, kag diri man sa may area karon sa Palawan ti kisa kuno kon maglayag sila nagadangat sa tagsyam ka oras, no, ang ila sining operation sa isa ka oras ang dalagan sini nagakaon sang 120 liters ang ila sini karon nga barko kada oras ti kon maglawig sang siyam ka oras, no, ti pilagawa kapilo sang 120 liters ang iya sini nga ma-consume, no. Sunod sa natungdan, apektado ang ila sini karon nga management sa kon ano sini karon nga sitwasyon sa sining pagsaka naman sa nga presyo sa gatong sa ikaduha na sining nga kayunan, no, kaysa nagligad sining semana ara man sa 2 pesos, no, ang ginsaka sa litro sa krudo kag subong ti man rason nga tinagapanghakroy ang ilang sining management. Duga pa sini nga mapilitan sila, no, nga mag panguha sa madamo sining isda kay ti dira man sila nagabawi mo. Kung gamay ang ilang sining nga makuha sining isda sa alawod, ti nagaresulta ini karon nga ti mahina man ang benta, no, kay the same time ang income sang management, no, ti man sa sige lantaw nga posible mapektuhan ang ilaman sini karon nga trabaho sa lihi panaglitan kun magsige-sige ang pagsaka karon sa presyo sang gatong bumbusamti dugang pa sini bangod nga may ara sang nagigo sining bagyo diri sa aton kag may nagapasulod naman sining ginalantaw posible mangin super typhoon pero dito sa may Luzon ti isa na sa considered man nga posible nga magahina ang volume, no, sang isda nga ila sini nga makuha sa tunga sang labod bumutsam kag dugang pati pilagaw kadlaw man nganon tat ang ila sining operation bangod sang sining Bagyo Tino sa aton sini nga mga kabombo. Ari blano ang kabahin sa pahayag ni Sir Andrew Dasas sa mga interview diri sa Bombo Radio. Di laban-laban apektado gid sir kay once gani may balita nga increase ang crudo ti. Amo na ti ingago ganan paresya man na kay para nga hindi maabtan sa pagsaka sang crudo kay para nga maka-save man eh. Diri sa fishing vessel na ton, pila ang ma-consume nyo every oras? 120 liter per hour. Per hour? Sige sa galaya, mo maplak mo oras to nga? Alin sa amon nga home court pagkadto sa fishing ground tag 9 hours. 7 hours. So kakog lis crudo ni, no? Hakog sa crudo. Dibutan ta halin liga subong dos naman 4 pesos kada litro, ti multiply ta na sa pila 1 plus. Amo nang ma-consume niya. Gani. Ti may na kamo nga daan, stock na kamo daan nga halin sa home court hasta sa fishing ground kag makapabalik kamo do mo na. Oo. Gina banta nyo na. Yun na estimate na.
Sa sweldo nyo, di man na mapiktuhan siya ang kung magbahal krudo? Ate, kung sa sweldo namon, puntay man namon nga sweldo. On time lang? Oo. Pero tikis kung basta mga adjustment ang management, no? Katis ka mahal krudo, sir? Amo gani. Tiyan mo na nga mga master fisherman nga pangitagid sang ideya kung paano makagrasya man damo kay para nga masustain ang gasto sa sweldo kay sa krudo Tanan nga gastoanan kiti. Basta sa ginatawag nga fishing nga niya, tanan-tanan gasto gitanan mo. So, kung ina-income nyo, to siyempre, ina man ng sulod management. Oo, na muna. So, balik ka mo, mapilitan, kaya nga dapat damo makuha nyo kada operation nyo. Oo, mangita isang damong isda. Ay, parang damo kuha, mayong binta, dahil hindi man masakit. Sa kagastuhan na sa management. Okay. Sa isang operation nyo, mga pilak tonelada ni ang ano nyo? Oo. Depende man sir sa sa volume sa isda. Kung isa mayara mga pigado man, mayara man nga tagdamo man. Depende sa dangan sang isda nga nagadangan sa sa amon nga artificial nga payaw. So depende sa panahon man kisa subong daan nga bermans do may nang volume sa bawo. Oh, may na sir. Pigado ginamang kwante pasupot-supot lang gid. Mga pila ka banira maano yung subong be? Kung isa sa isa kadlaw, may aram lang kayo makuha matag sobrasin. Kung isa ganin, di man makalapot sin. Gamay na? Oo. Sa una, mga pilaw, kung dumayo ang ano, be? Kung mayong pangisdaon, so na, galapot pa ganita, glibo makuha. Sa isa lang kagabi So, sobras pilo? Oo, sobras sa pilo. Dako-dako yung diferensya Di mga ngay sinakon tag-shin baniras, kisa kulang pa doon, di bayad skrudo nyo ni Guro? Hindi kidi. Tamo ano mo kay amo lang makuha mo? Okay, so balik ka mo, piktado gigalikon na mo ni ang dalagan sang kamahal sang gatong ta? Oo. Mas dako ginampektuhan ti ang kuan management. Management gid. Kaya hindi man pwede nga kuno nila nga amon nga diliw nila amon nga sweldo. Ang pangitaan gyapon ni diya sa management. Mujobar. Batian si Sir Andrew Dasas sang fishing vessel Concepcion adri karon mo busamti sa supong gina-expect nila mga 3 pakadlaw na mabalik sa normal ang ila sining kuha sa so malawig-lawigan pa di sila dagat. Bumbusam. Malawig-lawigan pa diri sila kay may gina-antisipar pa kitaya nga isa pag ika super typhoon mo. So malawig-lawig pa diri ang pagpalipod-lipod nila diri sa may area sa Mulyelone sa Iloilo Strait. Yes, amo na ganing ginalantaw pero ano na ni sila nagamatamat na pero tiamo ni kani basta yung balik naman sila bangod sa sining ginalantaw nga masulod naman sining bagyo. Diri sa Philippine Area of Responsibility ang ilalang man kun kani nga makakuha sila sa damo sining isda kag makabawi ang ila sa management kay kung natawuna doon nagalaga na subong malapit 59 pesos ang kada litro sang krudo hindi man ni Florejo may araman tag 58 depende man sa mga gasoline station pero dira sa nagahampang sa 58 to 59 ang kada litro sang krudo bumbutsam sa asod-asod ng oil price hike sa sining duha na kasimana ang nagligad adre sa aton. Ti sa subong ang ila sining ginalantaw kay ti basta gadi ko may mga bagyo-bagyo ang isda dumiwat. Ti laban-laban sunod sa iya kung magnormal na kunong panahon mga 2 to 3 days balik na ang ila sining kuha ti kisag pinaka gamay nagalabot ng tagsin banyera kung mayo gagalabot magkani kuno linibo mo ang ila sining makuha inaya kun mayo ang panahon way sang bagyo ang nagego diri sa baybahin sa Western Visayas Bumutsam. Ti hulat-hulat la kuno nila may ginalantaw man kay sa mention to sang house speaker nga may ara man sila batonon magluwas sa mga farmers mga fisherman may ara man batonon sa Bumutsam pero ti way pa man kay sa 2026 pa ni nga budget ang release para sa sining mga mamugunaton
adre sa bahin sa pungsod da Pilipinas. All right. Inis si Bombo Jomar Movilla para sa number 1 and most trusted source of news information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang balita. Hamakon mo sila ka budlay sang plastada karon sining mga manong pangisda naton nga mga kabumbo o hilabi pa kon malain sini ang chimpo kag isa man ini sa mangin balasihan sa pagsaka man sang presyo sang isday. Bangod man sa ila sini iyang mga inputs dira ti ginagastuan ginakapitalan man. Magpangatubang pagin sila sang mga pagtilaw katulad sang bagyo kag mga malain sini nga tsimpo nga kinanglan gid sini nila ipahigad ti dira kag nagakapiktuhan man ang ila sini iyang biyahe kag pangista at the same time do kasubong iyang domino effect malang nagakatabo mayara man sa mga pagbago sa presyo sang isda mga kauturan. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon balikan ta sa aton sinimanay nga pagpangalagad si punong barangay Arnel Asturias ABC Lapos president nagpabutsyag nga siya ni tungod nga resilient yang mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo pabayaan ta lang to mga proyekto sa mga distrito sa nagkalain sini nga distrito. Kag subong man 140,000 ka mga individual masobra apektado sa probinsya sa Iloilo sa epekto ni Bagyo Tino. Balikan ta mga dalakuan mga balita sa bumuan ay sudto pagkatapos ang pilang importante nga mga panumdum. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps.
Hindi ako ni. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pag-flush o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imo palibot. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pagbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon, yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kun kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 21 minutos sa kaligad sa tak ng alauna. Balik diri sa pagpanglagad sa Bombo Aray sa udto sa gyapon ka po Bombo Chama Blanco Hover. Mga proyekto kuno hindi dapat pagpabayaan sa distrito bisan ano pagka-resilient ang mga pumuluyo diri sa syudad. Amo ni ang pahayag ni ABC Lapos District President punong barangay Arnel Asturias. Kaglakip man sina diri karon na banwa ang dugang pagin sini nga mga impormasyon nato no. Sa aton sini nga mga kabumbo mas sobra 140 ka mga individual, 140,000 no, 140,000 ka mga individual sa probinsya sa Iloilo apektador na apektuhan sang Bagyo Tino. Ti kon istoryahan ta lang ang Bagyo Tino sa aton sini nga mga kabumbo na highlight diri karon ang Cebu no. Nga amo ang may makabig naton pinakadako nga halit nga natuga or naagom tuga sining Bagyo Tino. May pipila diri ka mga ginakonsiderar nga nagtuga sang nasambit sini iyang devastating kahalitan. Isa na diri sinadri banwang ginalantaw ining ginpatindog sini balayang makabig naton high-tech sining hotel or puluyan sa aton sining mga kabumbo sa bukid. Ang pag-extract sang dolomite, ang wala mapuslan sini kag madasig maguba yang flood control project. Pila lamang sila diri banwa ka mga nakita manwa no sang mga eksperto nga nagatuga
sang halit no sa probinsya iya sang Cebu kag sa syudad man sang Cebu. Kay Santo Anay kung ninyo pa sining madumduman ang Cebu talagsas malaka lang ginabaha-baha. Pero pag labot sang tsimpo nga ginabusuhan ang aton siniyang dunang banggad, pinangkalbo ang mga bukid, nag-intervener ang tawo sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo do diri karon ang ginhalinan man sang makahalalit siniyang kalamidad ang nagluntad man dito sa ila sining area. Standby kay istoryahan tala dugang karon man sa aton sining pagpangalaga. Check one ay si Bombo Brian Gonzales sa iya sining follow-up report. Bombo Brian sa report, please go ahead. Dayon pa sa karoon ang pagtipon sa impormasyon Bombo Champ ay kang tanan sa epekto sa Bagyo Tino nga naglabay sa din kanina pahayag sobra 140,000 ka individual ang naapektuhan sa probinsya sang Iloilo. Sa karon may mga report nga may mga kadaot sa pila ka bahin sa distrito sa Lapos apang wala ginakabig o kung apang ginakabig pa lang ini nga partial samtang ginapadayon pang pag-consolidate sa mga datos halin sa mga kabaranggayan. Isa sa mga ginatutukan amo ang kantangan sa mga evacuees kag ang extent sa physical damages sa mga kabalayan kag infrastruktura. Sa interview sa Bombo Radio ginpahayag ni punong barangay Arnel Asturias, ABC President sa Lapus District, iya pagpasalamat nga bisan pa man sa kabaskog sang ulan ilabi na gid sang hangin wala sang nagluntad nga malapnagon kag madalom iya nga pagbaha sa ilang distrito. Isa ini ka positibo nga balita para sa mga residente nga permi nagaatupang sa nga pagbaha kada may bagyo kag may pagulan-ulan diri sa syudad sang Iloilo. May mga puno nga natumba apang wala sang nasamaran kag wala man sang naulat nga seryosong insidente o kon na casualty nga nagaluntad. Yan pabutyag man ni Kapasturias ang iya pagpasalamat sa mga pumuluyo sa ilang pagka-resilient nga bisan pa sa mga kalisod sa peligro nga dalas ng kalamidad dayon nga nagapadayon kag nagapangabuhi sa adlaw-adlaw. Apang ginpahanumduman man niya nga hindi dapat ini mangin rason agod hindi na pagtutukan ang mga proyekto nga may kaangtanan sa flood mitigation ang aton mga drainage system kag pagpaayo sang status kag physical appearance ng aton mga karsada. Sunod sa iya, hindi dapat pagpaslawon o kung pabayaan na ang mga proyekto nga ginatuyo nga magbulig sa pagpanubo sang risgo ilabi na sang pagbaha sa syudad. Dugang pa ni punong barangay Asturias kinahanglan nga pamatian sa mga ahensya sang gobyerno, partikular na ang Department of Public Works and Highways, ang mga lideres ng barangay nga permi nagatubang sang mga reklamo kag problema sang ila mga pumuluyo. Hindi kun tani pag pabungulan man ang mga request kag reklamo nga ginakasa nila, pangud sila ang unang nagresponde sa tion sang kalamidad aton man malantaw kon makita po mo champ nga sa sining mga kalamidad no. Wala sang iba nagagiho na una, wala sang iba nga may salapton sa pag preemptive evacuate sa ila mga pumuluyo kundi ang barangay gid mismo. Ginapanawagan man niya nga hindi na pagulaton nga may madula pa nga kabuhi bangod lang sa palpak o kung wala matapos nga mga proyekto nga dapat untat na ang problema sa pagbaha. Yari pala pamatian naton ang pahayag ni punong barangay Arnel Asturias. So far may mga reported nga may mga partially damaged nga mga balay but hindi man siguro subragid no but amo na gani ginapasubmit ang tanan nga mga barangay kapitan sang mga totally affected gid mga damages and other pagid nga mga information parte sa evacuation no sang sining nagligad nga Bagyo Tino but so far gapasalamat kita nga wala man sang siling nagbaha-baha gid diri sa aton sa distrito because nga daw hindi masyado ang ulan no
hangin ang nag-igo sa aton nat nga heavy rain. So that's why nga may mga nakalatumba nga mga dagko nga mga kahoy diri gani sa akon nga barangay no sa Punong. May isa ka dako nga duldol nga nagtumba. May lang kaway maglampos sa balay kinakasangat sa alambre sang more. Kag nagsangat sa isa ka puno sang paho, ang balay sa dalom ay maano pero kahapon natigayon na. Ngagin pangayuan naton bulig ang aton city government pinaagi sa GSO kag sa Senro with the support sang more. So nakuha na, naghawa na ang aton sining mga alagyan, no? Gapasalamat gid kita nga so far wala gid sang dako nga kahalitan nga nag-igo diri iya sa amon nga distrito. Unlike sa iban nga mga areas nga medyo may problema no sa iban nga mga areas diri sa Iloilo may mga nagkaladula, may mga nagkalalumos pero so far sa aton wala reported nga amoy na nga mga kaso, Brian. Kapano ang side nimo masiling mo abi sa sitwasyon ta nga ano kinahanglan ta na lang gid per may mag-evacuate kung may mga kusog nga ulan, may bagyo, hindi pwede nga kayuhon ang mga flood control naton? Amo na gani ang problema, wala kita sang mahimo. Pananglitan kung mag-abot. Kay daw may ginapaabot naman kita subong, no? Nakita ko naman sa weather forecast sang Pag-asa, nga daw masulod naman, I think Friday night or Saturday morning. May isa naman kadako, kag daw ginakahangawaan naton gani, kay daw ginadeklara naman nila, nga isa naman ini kadaw super typhoon. May mga announcement pa sila nga daw kuno daw typhoon signal number 5, no? So wala kita mahimo amo na gilang ni aton himuon permi, no? Kag so far ang mga proyekto nga ginapamangkot mo nga mga flood control ti subong as of now mga suspendido ina subong, no? Nga mga proyekto because nga sang linagabong na nga ini nga mga informasyon automatic ang mga lisensya sa pangontrata sining mga kontraktor especially ining Diskaya, no? Pila ka construction firm ang ila sini kag mostly ang nag-obra sa sining mga aligasyon diri nga flood mitigation control diri sa aton daw puro gid ila. So suspendido ini subong wala sang ginapatigayon pa subong nga obra sa akon nga nabalaan especially diri sa amon sa distrito sa Lapos sa Mansaya Creek and Budbudan Creek amo gani nga naga-request ako sang nagligad sa kay Director Alfroto nga kung pwede ining mga nagbara sa tunga sa Mansaya Creek bala nga binayaan sang kontraktor ang pinangtampok nila nga mga filling materials nga sa subong wala makuha nga inunpat ang obra binili nila sa tunga so nagapugok ang tubig hindi makadiretso ang tendency ma-overflow, no? So amo nang ginatanaw naton kag ang isa pag ginpangayo ko sa kay DA Pakanan sa subong daw ay man ang matigayon ining ginkot-kot nila diri bala sa Dampi sang pasulod sa barangay Don Esteban. Oo. Kinotkot sang FG Goria Construction, no? Pag people's meeting dito sa distrito sang Haro, ginayo po na ni sa ila. Sa kay Director Proto kag kay DE Pakanan, ang sa kay DE, ang sa kay Proto, automatic pagkadason adlaw nanawag si dayon sa akon siya kap ang akon nga mga tao ready for deployment na makadto dira sa Mansaya siling ko diretso kamo dito sa kay Caportillosa para makita ang inang ginatumod nato nga kung pwede madridge anay para tayuyon ang pagdaludo sa tubig. So insigida nagkaladto sila dito but ang nakita ko hasta kahapon pagkadto ko sa Don Esteban nga nagdulong ko sa mga food packs kag food boxes. Ang buho dito lagi hapon matakluban kag ang problema dira pagliko mo pa wala nga makadto ka sa distrito sang Lapas kun diri ka sa Lapos one way gihapon kay nga iya ba dira isa lang ka way kay may mga baral pa sa gihapon kag ang buho hara pa, no? Tankap, no? Ano? Sulod na sa Alalasan one way ang dra nga part.
Oo, sulod ala. Saan ka dali lampi magpasulod ka may sa may Don Esteban bala. Amo na galing hambal ko kay di ipakanan sa pag-people's meeting. Siling ko hindi tayo napagulaton nga may ma-aksidente pa da. No? Siling ko, ihingiun ta na lang si Felix Goria, ang kontraktor sinadala. Nga kung pwede, for the meantime, mintras tanto, wala pa sang signal nga kung padayon ng ilang project, medyo tagaan tayo sa precautionary measure, takluban ta or whatever nga i-avoid ang aksidente nga matabo dira. But until now, wala pa sa gihapon. Na batian mo ang pahayag ni punong barangay Arnel Asturias, no? Kago na pamatian nato na bombot champ bot kung ikapila na ni nga panawagan sa aton nga mga punong barangay sa may distrito ya sang Lapos kag sa ibang kadistrituhan sa siyudad sang Iloilo regarding sa problema sa pagbaha, bombot champ. Galing itikon lang taon ta Bombo Brian, suspended Pwede ba lang nga suspendido, matandog pa dira ang kontraktor or iyan na niya katungdanan sang implementing agency ang Region 6, sa DPWH Region 6 Regional Office or sang Iloilo City District Engineering Office. So sa duwala sa ila, amugro na ang pamangkoto naton, amugro na ang dapat ipanawagan naton kay sa part sang kontraktor kung kita maglantaw ti suspended man balang ila sining nga trabaho. Therefore kung ako ya maghangop, correct me if I'm wrong, sa aton sining nga mga kabumbuti do kay suspendido ti hindi sila makahulag dira hindi man sila makadugang, hindi man sila makabuhin. As is lang, ti kun ang ginapangayo ni punong barangay Arnel Asturias, amo iya ang butangan sang warning device or i-dredge or whatsoever, ti siguro ara na sa igtulupangod sang District Engineering Office or the Regional Office sang DPWH, Bombo Brian? Yes, insakto gid na Bombo champ kag ang panawagan ni Cap Asturias na pahanungod ini sa ICDO kag kay sa region bala Bombo champ nga Director Fruto. Yes, kay Engineer Fruto, no. Mo man ang ginsiling niya pila nakabipos meeting ila natinan kaga sa karon la sa yapo matampukan ining area sa may alalasan pasulod pero sakop na ni ka Don Esteban. So amoy na no ang padayon nilang panawagan isa ka pagpukaw sa gihapon. Kinauyatan sa mga puder nga dapat seryosohon ang mga proyekto kay nahanungod ini sa mga pumuluyo kaga sa seguridad man. Ang resiliency ang ginatawag mong champ, isa ay nakakabakod pero hindi na kuno dapat paggamiton according man kay Cap Asturias nga rason agud nga hindi na paghatagan sang prioridad igtalupangod ang kinahanglan nga solusyonan sa mga problema nga dugay na nga ginapangatubang sang komunidad. Bombo champ. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Brian Gonzalez sa imo siniiyang follow-up report. So kung makapila na ka beses sini nga ginpanawagan dira sa mga barangay official ti siguro by this time nakalabot na ini sa igtulupangod sa concerned government agency, whether iya ka Regional Office 6 or iya sa Iloilo City District Engineering Office. Di kung may mga concern kag may mga ginahingyo para iya sa safety sa mga motorista kag sa mga pumuluyo. Di nagapanawagan man kita, bulig kita panawagan nga ti tulupang doon man para iyang malikawan nato ng anuman nga sa isang disgrasya o kung makatuga pa sa anuman nga sa isinisang kahalitan sa mga pumuluyo, motorista kag mga nag-aalagi dira sa area karon sang Lapos. 39 minutos na nakaligad sa takna siningalauna. Check ko naman this time balita ni Bombo Pauline Piliora. Masobra 140,000 ka mga individual sa probinsya sang Iloilo na record sining apektado sang Bagyo Tino. Individual pa lang niya, mako nimo 140,000 ka mga individual ang nahalitan sining Bagyo Tino.
isa man to siya sa makabig na to iyang super typhoon nga nag-igo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. But malipayon man kita kag nagapasalamat kita sa mahal man sining makako nga waya man sining gintugutan nga makatugas ang further damage, no? Or ang sitwasyon nato nabi daw kasubong man sa Cebu, tiway gin panugutan, although may mga kahalitan nga natuga sa mga infrastruktura, agrikultura, kag may mga nahalitan siniya nga mga kasapatan, pero paslamat kita nga hindi amo sina kadako. Si Bombo Pauline Piliora may follow-up report. Bombo Pauline, sa report, please go ahead. Bombo Cham nagdangat sa diri sa 140,024 ka individual ang naapektuhan sa Bagyong Tino sa bahin man sa probinsya sa Iloilo. Sa latest or pinakaulihin na data sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Kung sa diin, ginalakipan in Yusan 45 mil o 26 Yusan 138 ka pamilya, alin sa 825 naman ka barangay from 41 municipalities na siya. Babasa may ara sang mga evacuation at nagpili na mag-inis sa ilaman nga tuluyan, bata sa total may ara ilika na sang 47,400 diri. Recently lang, may mga paglaslas na ni Bagyong Tino magpili sa aton sa bahin ng sa probinsya sa Iloilo. Although tinutulog sa Iloilo Provincial Government na wala man diri sa may magbawian sa kabuhi o may malumos man diri Bombo Cham with regards sa paglaslas diri ni Bagyong Tino o galing kahit wala yung malikawan may ara sa gumilian sa kabuhi sa bahin man sa sulok ini sa Dumangas, manuasang Dumangas ini sa Bombo Cham to sa nisa 55 anyos na babae nga iyang pulian na hamtang sa may kiblid ng isang tuba kag napalid ini iyaman nga pulian susubong going man na retrieval operation sa bahin sa manuasang Haniway within support ini siya boundary sa Liaman ka barangay kaya natampukan ng ini Bombo Cham sang nag-landslide dara man sa nasambutan man nga banwa. So, susubong sa latest, dari nga situational report sa CDRM o wala pa dari man nag-silod. So, ginakulat naman sila kapila ka report. So, susubong sa ilang data, amo ni isa ang casualty, nahulat mo pa man nga magsulod. Pero amo na yung isilito natin, ongoing man nga mga retrieval operation. Maging man dari sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. So, sa pinakalitas ng data na total man dari nga may ara sa 1,199 ka mga puluyan ang na-damage. Ang partially dari counted as 1,148 ka partially damage. Samtang sa totally damage nito siya niyara man sa may 52 na siya kabilog. Alin sa Banwa sa Marotas Viejo, Bunaw, Marotas Nuevo, San Enrique, Maasin, Batad, sa Batuan, Haniway, Lemery, Lucena, Pavia, Putotan, Legadet, Lemery, Mina, Dion, San Joaquin, Bombo Cham. Sa bahin naman sa pilaman ka mga areas na kung sabihin ang approach dito nila sa bridge sa sinidaan na talikuang bangod indik kami siya sa gihapon ng passable bangod man kaya di nag-usunod ining approach man sa amo man niya taytay sa bahin man sa Dinile Iloilo. So for the security man sa ang mga motorista wala ina siya na ginapaagyan sa bahin sa uyungan overflow sa Minyagaw one lane ina siya Bombo Cham ang din-open man. Ang sa bahin sa agriculture naton sinidiri kay person kung PDRMO at Pinyaricano na damat diri sa 4,233,788.49 ang balor sa kahalitan sa sektor sa agrikultura diri sa Bombo Cham. Tanto diri sa pinakauliman nga data na sa humay mayara sa 159 ka mangunguma ang naapektuhan sa bagyo ng 25.39 sa ektarya ang total damage. Samtang 97.85 naman ang partially damage nga nagabalor tanan sa
2,358,654.13. Ang kamaisan naman may 50 diri ka mangunguma ang apektado kung siliin 5 diri ka ektarya ang totally damaged, samtang 63.95 naman ang partially damaged na nagabalor sa 1,505,184.36. Kag sa naman din ka mga farmers ang naapektuhan sa mga high-value commercial crops o kung HVCC, kung 0.10 ka hectares ang totally damaged, kag 90 o kung 0.95 ka hektarya ang partially damaged na nagabalor sa 74,950. May ara man diri mo sa 5 ka mga fisher folks kung mangingisda man diri, bamot siyam ang naapektuhan man sa bagyo sa ila man diri ang sektor sa kabugasan. May ara tanan ang 223 ka mga mangunguma sa mangingisda ang naapektuhan man sa nag-agri diri nga bagyo Bambatsyam. Sa kabugasan inino padayon sa ini siya wala pa hindi pa gid ang pinaka-terminal kumbaga nga report sa halin sa PDRRMO. May padayon pa ini sa nga nagabase man sa mga reports possible masaka pa ini siya Bambatsyam ang number sa mga affected population iban pa gid rin mga data. And at the same time, ining sa bahin mo sa agriculture, kag ma-adapt naman diri ang dito man sa bahin mo sa hiway nga ginapatigayon subong ang retrieval operation. Ipabati mo na naton ang ating interview kanya Rezano, ang spokesperson sa PDRMO. Naton nga report, may ara kita na affected individuals, no? 140,024. Aton affected municipalities ara sa 41, covering 825 ka barangays. 46,138 ini sa kapamilya. Yung mga ito naman mga damaged houses, yara na sa 1,199. Ang partially damaged na ron, 1,148. Kag ang totally damaged, 51. Sa agrikultura naman natin, ma'am, reported damage na-receive natin from our municipalities. In total, we have a total damaged, cost of damage, 4,233,488. Kamusta to ma'am ang mga status sa mga bridges ko bala ma'am, roads nga hindi dito maagyan, especially sa bahin sang Sinibaan Kalikwang Bridge kay dito nag-usmod dito ang approach ni ma'am. Oo ma'am, sa Sinibaan Kalikwang ato gin-close dito ato siya sang Dingli, sang LGU sang Dingli. Nag-usmod atong approach sang bridge. Sa may naman sa San Joaquin to ma'am sa Barangay Lopez Vito, according to MDRMO natin kagapon, ang possible lang is ang mga light vehicles. Sa may naman, ang sa diriya sa parte sa Baybay, pwede ka agi na dito ang light and heavy vehicles. Ma'am, may mga na-record kita nga casualty and subong may mga ongoing at retrieval operation. Ano ni siya ma'am, ang status diri subong ma'am? Oo. Ma'am, pagina sa aga naka-receive kita sa report from Haniway. Actually, wala pa na-receive na mo ng official gid nga report. Ongoing dito ang retrieval operation sang na ma'am, landslide naton. Isa kita ka lalaki nga natumpukan kang landslide. Gina-verify pa ni naton kay since wala pa man naton na-receive ang official report, pero ongoing dito subong ang retrieval operation. Bambatsyam si Rezano, ang spokesperson ng PDRMO. So ang obra subong ang set up is Bambatsyam ang provincial residential cluster, kumbaga decentralized na ang ila diri nga data nga gina-compose man diri sa mga naglain-lain ng mga dokumento so that mag-uniform lang tanan ang ila man diri nga mga numbers pag-isa na lang ang kasunod so that ang mga certain mga officers ng mga naglain-lain mga function uniform man diri ang ila man nga paglaon or
hitag man diri ang mga dili sa igom ng nabulig as the function si ilang ng diri nga mga offices bagod siya. So hopefully mga within diri man ng mga November 8 possible or sige man the week or probably next week ni ara nagiging sila sang final man diri nga dili sa bagod siya sa IT kadayon kan ang pagsaka nila kapag consolidate malimano sa mga nagkalain na MDRMO sa Banwa o sa Banwahanan diri sa probinsya sa Iloilo bagod siya. Alright, in terms siya sang casualty, may confirm or unconfirm ba lang nakaabot na sa bahin sang PDRRMO? Ang concern gamot siya nga ara din sa ila pinakaulihi nga dita is ang sa Dumangas nga ginawian sa kabuhi nga nalumos ini siya matimuwagin timuan katali nga sa baron o kani kay dead on arrival ang subong ongoing ang retrieval operation sa man sang haniway kung sa diin na tumpukan ini siya bang dita kay naglandslide ini siya bang siya lalaki pulaton ta ang official nga data halin man sa LGU kung sa MDRMO dito man si bahin sa haniway kag ma-add up na ini siya bang sa next month rin nila nga ipagwa nga situational report ng Batam. Kag initially may information kita nga may ambot kung malaki pa to siya sa bahin sang casualty sa epekto ni Bagyo Tino or drowning incident antong sa San Enrique. As per information lang, subject to be confirmed pa ina. But anyways, sa nasiling mo na gani, bangod nga centralize ang pagsulod sang information sa PDRRMO. So, ulat-lato na to na iban pagin sining nga mga datos sa Bombo Pauline. Kasi ba siya compose naman siya of the different offices so that nga kung ano man to ang bulig nila. Isa na lang din ang data kung hindi mo maglain-lain bala ang counts man diri as to PSWDO, IPHO, kag iban pa no nga mga vital nga on man sa calamities ba siya. All right. Ini si Bombo Pauline Dinipid-Pidlaran. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora. Samtang ingagawon ko balita ni Bombo Hana Andaza kay kumadumduman nyo pa last time nangin kontrobersyal man ang ginpagwa sini iyang initial schedule of activities mga tournament in line sa dinagyang 2026 nga kung sa diinti do halos may pangalan ni Mayor Inday Raisa Treñas. Gin-qualify man sang Executive Assistant to the Mayor for Sports Development nga si Mr. Rudiver Junco Sr. nga way tuya kabalo si Inday or si Mayor Inday Raisa sang iya sini nga ginpagwa nga initial nga mga impormasyon. Ti ang natabo sini karon banwa ginpakamayo na lang pasaran sa ordinansa nga may kantanan sa sining pagpangalan sa mga events sang Iloilo City Government. Check na bala ang follow-up report ni Bombo Hana Andaza. Bombo Hana, sa report, please go ahead. Nagpasar sang ordinansa sa first reading si Councilor Rodolfo Jeffrey Ganzon nga may titulo nga proposed ordinance establishing guidelines for the naming of Iloilo City Government organized events. Sunod rin sa konsehal, nagadula ang SM sa mga kahiwatan kaangay sa sports event kon kinaunahan sa kritisismo sa social media kag kay bangod man sa ining mga nakapangalan sa mga sporting events. Ini ang ehemplo man diri ang sa Mayinagyang Festival 2026 Bombo Cham. Kung matandaan natin nga naging controversial ini matapos nga criticize man sa netizens nato sa social media bangod man sa ining pangalan sa sporting events nga out of 22-14 diri ang nagkapangalan kay Mayor Raisa Treñas. So ini man ang isa man ka nangyan na rason kung nga luyag ni Councilor Ganzon nga kuhaon takso na ang ining mga nakapangalan sa mga public officials nga mga events. So isa man diri ang mga titulo pa lang ini kag first reading pa lamang ang ining city government organized events, but then subong ginadihon man sang konseho kung ano pagdiri ang madugang. For example, ang mga project and infrastructure man sang syudad nga nakapangalan sa mga ining public officials. So ini magadepende lamang sa ilang pagdihon diri kay mayara man sa mga manifestation si Councilor Nene de la Liana at si Councilor Johnny Yang. So ini ang magadepende, but then ang inyong tindugan sumong ni Councilor Ganzon sa iya nga draft diri amo ang city government organized events, but then mas manami
kon madalaman diri ang mga infrastructure kay since nga ang ining mga proyekto ang budget iya sang syudad, budget sang publiko and not the personal budget Bombo. Siyam that then gin pamangkot naton diri kon may mga penalty clause abi o kon may arat nga ang ining tinuman nga padayon sa paggamit ng pangalan, but depende pa kay wala pa man mapagsara sa may second reading ang ining ordinansa and waiting sa tunan nga mga madugang sa pilaka man ka mga konsehal regarding ining ordinansa. Ipabati nato na nanging pahayagan ni Councilor Jeffrey Gandoan. Nag-push kita sa ordinance. Actually, ever since I entered politics, to luya ko kini isa na dulahon paggamit sini because maskin maayo ang intensyon naton pero kung butangan na sang lain, it will play different meanings, no? Kakadula, like I mentioned a while ago, kakadula ang substance, ang pag-prepare naton, ang mga kakatabunan na, especially kung a government official is a politician. Siyempre, we have elections every 3 years. So may mga issues nga guluwa. Okay lang na kung mayo ang mga critics. It will play different, it will invite also different criticism. So, isa kakatabunan na wala pagkakumpisang event, maayo man ang cost, maayo man ang preparasyon, galain na, nadula na dayon ng meaning. So, I was really happy na nagsabat man si aton Mayor Inday Raisa through resolution. Then when I saw it, I called her right away and really applaud her. That's really a good stand na sa generation na gabago na subong. And you see it this way, nati ang anti-EPAL, you really stand up for that. But then mas maayo giguro kung this EO masigundahan sang resolusyon or mas maayo pag kung sugtan ordinance para ang city ang manguna sina. And without any negative or any doubts, nagambagin siya diyon na sige, I will ask the one who drafted the EO to sit with my legal staff na mapungkuan para mapasara namon sang ordinansa. So we're now drafting this ordinance. Gina-craft nato na matamat upod sang aton na mga city legal para kung ano ang na makover sang ining ordinance. Well, it is my intention na hindi lang ang sports. We celebrate so much here in Iloilo. Sang kita pa ang chairman sang tourism, kadamo sang gimpasar naton. And gusto naton damo ang festival sang city. Hindi ta gusto maguba ang pag-celebrar naton sang isa ka event. And kadako sang ngalan sang dinagyang, not only the politicians ang atong gina-target na disiplinahon na hindi paggamiton sa advantage sa personal gain, no? But also all government officials. So not only the elected ones. Ang intention naton kay para at least ang ga-focus lang kita sa event. Focus lang kita sa kung ano ang gina-push naton kag gina-promote. Na suportaran kag ginatagan budget sang city. Do mo gina ang specific naton na target na sang ordinance nati kung ginagastusan sa syudad, it should be everyone's gain in partnership with the city government. King gatag budget ang city government mas maayo gid. Especially also those private sectors na nagabulig man sa ato ng IFFIB for one, kung government event siya. Buligan sang business sector nato na private. Tapos butang mo dahil atsura mo. So, and then those business sector, nagkaalangan man sila na makulura ng nila pag nagkarambulan nila, sila gini yung sponsor. So they don't want that as much
may mga business sector kita na istorya, galing kung amo ng patakaran sa syudad, wala sila may mahimo. But they might be, hindi man sila nalipay sina, pero tawag lang ng gabuli sa syudad, galing butangan sang meaning. So, mas maayo guro kung wala na lang gid. And those beneficiaries, ang sang ina na event, mas matagan sang atensyon, kagang mga nagbulig na mga private sectors, mas matagan pagit sang maayo na pagpasalamat sa ila pagbulig. Nabatian ang nangin na pahayag ni Councilor Rudolph Jeffrey Ganzon, abang mo siyang kaangot sa ining ordinansa. Kung lang taon tanagid man, pila na ka mga events diri tagsa ka dinagyang, may mga ginatawag Mayor's Cup. No? May ara man sang dinagyang cup, dinagyang tournament. No? Sa aton sini nga mga kabombo, why not dira lang kita abi asta? Kag hindi tanaya pag-isugpon pa kung sino dira ang pangalan sang politiko. Kay ti kung mag-amo sinanggwa niya do kasubong iya karon nga nagapinagusto na lang kay kumo nga ara sa posisyon, ibutang lang da kung sinong naluyagan sininila iyang itsura. For that matter, sa mga partnership with the private nga mga companies, institutions, or whatsoever, pwede man na nila yung mabutangan nila sa kaugalingon sininila nga tigulo. Butang nato na Hana's Beach Volleyball Event in partnership with the city government. O tikay ikaw yaang sponsor sina, ikaw nag-provide sang tanan, nangayo ka lang sang bulig or partnership sa syudad sang Iloilo sa paggamit abi sang venue nga wala ka na sang arkilahan, paggamit sang dugang pa nga mga resources such as butangan ikaw dira sang isa ka team sang medical responders ng mga kasubong sinabala bombohana, pero kun pati iya ngalan hindi lang manabi ngalan ni Mayor Inday Raisa, mapaliga manabi akron si Vice Mayor Love Baronda, ibutang man tungalan niya. So sakto man may punto man si Councilor Rudolph Ganzon na tido madula na karon iya ang sabor sang isa ka hilikoton kung lunsay pangalan na lang iya sa mga politiko nagabarakang dira, bombohan? Yes, tama gini na Bombo Cham. Kaya Magadamba Center pa ang ining title o kung ang pangalan gid mismo sang ining event kung nadala din yung pangalan sa isang public official. So kung generic siguro ng mga pangalan, but it will depend sa bahin niya sa mga private organizations abi kagluyag nila nga gamiton gid abi kung for example like indoso gid nila sang private nga org kung ila man nga budget at silang na nila or gusto gid nila nga kay mayor gid abi pangalan, depende siling ni Councilor Ganzon kung magasubot man si Mayor Peñas ako ng alkalde sini Bombo Cham kung sino man nga public official, but klaro nga sa tanan government funded abi nga mga projects o mga events kinahanglan nga wala na kakson na ang mga pangalan specific Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang balita karon direktamente sa may Iloilo City Hall. Ti mas labing mayo nga ti mangin generic no? Sa aton siniiyang mga kabombo ang mga tigulo sa mga activities. Mas mayo paguro butang mo dira kung nakasugod na sadtong nagliligad pa nga mga tinuig ti third dinagyang cup third volleyball dinagyang volleyball tournament o fourth open category basketball dinagyang basketball tournament. Mga muamo sinabla sa aton sini nga mga kabumbo.
Kiti, kung kaysa, bisan sa pangalanay lang sa mga hilikoton, hindi malayo nga mayara sang pagpaindis-indis. O ba siyang iban sini nga mga politiko mamba at pwede galin Ibutangan ko man di akon sini nga ngalan O, pareho to anay blamay na siplatan man ko banwang at hindi man diri sa syudad sa Iloilo or sa probinsya sa Iloilo No? Barangay clearance pero ara ang itsura sa punong barangay. Ara ang itsura sa mga barangay kagawad. Por Diyos por Santo. Why again? Tito tama na bala ka tama na ka over or lapaw na gidiya katama sa aton sini nga mga kabumbo nga pati barangay clearance ya paskilan mo ka tsura mo, paskilan mo ka tsura sa mga barangay official dira o kulang na lang pati laragway sa barangay tanod ipapilit pa or ilakip pa. Oras naton 5 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 2. Langalang nagkikita sa tiyempo driman sa aton sini nga pagpangalagad standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod man sa kay Tita Regine. Isibomot siya mablanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. So, get in touch with the nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo.
Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapak halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng apagi agod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 2 to 8, 2025. Ang Nobyembre 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart ngang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa First Fridays sa 9 ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin na safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Nobyembre 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Be ready to enjoy sang ila great selection of oldie goldie songs. Bangod ang retro band ang natalala nga magatag sa inyo sang isa ka great musical entertainment sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Nobyembre 8, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! May hapon sa tanan ng atong oras, 14 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine sa Thursday edition sa Sininga Palatuntunan, November 6, 2025. Let's check ang atong Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Baka Bombo, 49 days na lang kag Pasko na. This is Tita Regine, nag-abi-abigid sa inyo, nagatamyaw mayong hapon. Kumusta nap nyo da? Kumusta panyaga nyo? I hope bastante good. Kita na naman ang of the night sa Sininga hapon and we're going to continue giving you beautiful stories para inyo mangin kalingawan and at the same time, kuhaan naton sa maayo nga mga pagsulundan sa aton nga pagpangabuhi. So thank you Gid for being there and thank you also sa mga stories nga inyo nga ginapadala diri sa kahapon lamang program. To those nga interesado man pero wala pa gid nakapadala sang ilang nga makasaysayan, I am inviting you personally. Nga magpadala sa inyo nga mga istorya, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede sa gihapon nga sulaton ang mga istorya kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Here's our song for you this afternoon. This is from Princess Valles, Taken as a Crush. Mayong hapon, welcome sa KLP. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay pinansya pawa. Type na type
ko man siya, di na ko aasa. Bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram. Ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Take na si crush. Take na si crush. Take na si crush. Take na si crush. Nonood na lang ako ng K-drama. Sasali sa mga fun run at Zumba. Kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala. Magsisipline at mag-e-enjoy sa mura. Sasayaw at kakanta. Gagawa pa ng tula. Take na si crush. Take na si crush. Take na si crush. Take na. Take na. Take na si crush. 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 Kung take na, ngita kita sa single and available. 19 minutes after 2 o'clock. Yesterday, nagsugod kita basa sa episode nga No Greater Love ni NB kung sa diin. Nag-share siya sa ato, no? Ginapilit na siya sa iya nga mother at 30 nga dapat mangita-ngita na siya sa iya nga palamanhon. Because hindi man kuno mangin mahapos, sino ang iya nga mangin kaupod, sino ang masapupo sa iya kung tigulang na siya, kag wala ng iya nga iloy, wala ng iya nga ginikanan. But she said, oo, nagapili-pili pa lang ako subong kung sino ka dya ang daw nagakabagay sa iya nga daw mangin swak man, like as in mangin compatible sila, palarehas ang likes and dislikes, tapos ang mga character traits, check niya pa, kag family status, education, personalidad, kag kung ano pa dira, no? But para sa iya, hindi man problema. Kung ano man ang iya nga naging choice sa iya nga kabuhi, it doesn't mean, no, nga she's lonely. Being alone doesn't mean that you are lonely, kag mangin sad na ang life mo. Anyway, siling niya nga siya si God ang iyang ginasandigan, and siya na kuno ang bahala sa iya as she trusts, no, in His everlasting love. So padayon na nato ang sulat sa sining hapon ni NB para sa aton tanan. Tita Regine, nagatuo ako sang hugot nga hindi gid niya ako pagpabayaan sa nakabot ko nga desisyon sa kinabuhi nakon. John 15 verses 9 to 17 says, "Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends." These words come in the midst of Christ teaching His followers nga magpalanggaanay sa tagsa-tagsa. But He wanted them to understand the cost and depth of this type of love. A love exemplifies when one willingly sacrifices his life for another person. Si Jesus nagapanawagan nga mag-sacrificially love kita with one another bilang basihan sang iyang pagsugo to love each other.
Well, perhaps you could show sacrificial love by giving time to care for the needs ng isa ka nag-edad nga miyembro sang family. We could put the needs of a sibling first by doing their chores during a stressful week at school. Pwede man. We might even take extra shifts with a sick child to allow our spouse to sleep and rest. As we sacrificially love each other, we demonstrate the greatest expression of love. By the way, what is one way nga makademonstrate ikaw sini sang sacrificial love? What holds you back from loving sacrificially? Relevant to this, Tita Regine, sa akong dako nga pagtinguha nga maka-transfer gid ako pag-teach just sa aton, my unceasing prayer was truly heard and really answered sang aton nga Ginoo. Naistorya ko na inisang una ang 15 items ng newly created branch campus of one of the SUC state universities and colleges. Daw uran lang nga nagturo. Grasya halin sa langit. Sa pagsabat sang akon mo ay untat nga pagpangayo kag pagpangamuyo. From 1978 ko ginpanamkon, ginpangayo o ginhatag ni Lord 1993. Imagine, ika-15 years niya ginhatag. I ranked the first among the applicants. I was so glad to thank our good Lord, do nalabot ko ang langit sa kalipay, pagdawat sa grasya. Kay ang hambal ko kay Lord, nga tigulang na ang amon nga single eldest sister sa pag-atipan sang amon tigulang na nga mga ginikanan. Nga kung dyan na ako maka-teach, maatipan ko ron sanda sang maayo. Masacrifice ko ang akong sweldo sa paghatag sang ila panginahanglanon. Nagpamisa ako dayon pagpasalamat kay Lord sang June 1993, pag-receive ko sang akong nga appointment kag nag-share sang grasya. A lunch for family bonding, pag-abot sang Pasko, December 25, 1993. Nagkinasadya ang tanan nga miyembro sang pamilya kag mga kasilingan nga nagtambong. I can never forget that very significant day nga natabo sa akon nga kabuhi. Although may nagpropose pagid sa akon dya nga magminyo na, pero wag gyud ko magpatentar o kon magpasulay tita nga kuno mang last trip kay ila daw sa jahon ang amon nga center aisle. Ang sabat ko sa ila, pasiaw, joke, dili ko, kay murag na latom run ka dia ialawas sang sigarilyo. Base, maulan dia ang hinungdan, magkasakit ako og mamatay una. Instead, relax na ko. Ang attention ko na focus sa pag-atipan, pagserbisyo sa mga olds, si nanay, si tatay, kag si inday, nga mapahalipay ko sila for the rest of their lives. Tatlo sila, Tita Regine, ang akong ginpang-atipan. Sobra lang 1 year ang pagserbisyo ko kay nanay, kag magpanaw siya. Si tatay, about 10 years, kag si inday, about 27 years gid. Waay ko ginbali ang kabudlay pagsakripisyo, kay katungdanan ko dia. Sa baylo, nalipay man ako, kay amon man tanan ginburuligan sa pagpahiluna sang maayo sa katapusan nanda nga parahuwayan. May they rest in peace with our good Lord in His paradise. Sa pagpadayan ko, Tita Regine, sa akon karon pag-isahanon, fresko pa sa akon panguna-una ang pagpahanungdom sa akon pinalangga nga iloy sa pagulikid sa akon. Ginambalan ako sa na-hospital siya kung paano na lang ako kung waay na sila. Ang sabat ko, dara ang mapag-on nga pasarig, hindi ikaw nanay, magkabalaka. Preparahan ko ang akong kaugalingon, samtang makasarang pa ako. Magulog-hulog ako nga daan. Sang St. Peter's, ang akong lungon, savings deposit ako, panggasto sa pagpahimo sa akon, because I don't want to be a burden to my nephews and nieces, sa oras nga tawgo na ako ni Lord sa pag-upod sa iya sa paraiso. Nag-smile siya kag akon pagid ginambalan
nga tubangon na si Lord, mangayo kapatawaran sang iya mga kasalanan, kag hangyoon nga ayuhon niya ang imo mga balatian nga maglawig-lawig pa ikaw diri sa kalibutan. Amo na hambal ko sa akon mother. Nag-smile naman siya kag magtango. Nagpiyong-piyong kay akon ginkanta-kantahan sang paborito niya nga ambahanon. Way siya kahibalo. Sang akon pagtalikod nga nagatururagay ron ang akon luha. Nadiretso ako sa CR, nanikma kag manghamoy. Naluoy gid ako sang iya pag-antos. Kay ginsubuan ako sang iya ginpahanumdom sa akon nga waay ko matuman. Pero sigurado ako nga pagbuot ini sang kahitaasan kay amo dia ang ako nangin decision to remain single. Abi mo, Tita Regine, ang kumari ko nga ginpaus-usan sang iya bayaw pagkamatay sang iya magurang, nagtinad ang ila pangabuhi sa sobrang paghimakas. Kay mayad si kumari magdaras ang ilang negosyo. Napatapos nila ang ila 7 ka kabataan sa kurso nga accountancy, education, veterinarian, medicine, pharmacy, and others. Veterinary, okay. Subong maskin senior citizens na sila, pero nagaunungay gihapon sa pagbaligya sa ila grocery store. Kag ma-hospital si kumpare, ginaserhan ang store, kag magbantay pagid si kumari sa hospital. Karon ginbawal na sang hospital ang pagbantay sang senior sa ila pasyente. Nagasuhol siya sang caregiver nga mag-atipan. Naglala ang balatian ni kumpare kay waay na gindawat sang hospital sang pandemic kay nagabaha ang pasyente. Sa ila balay ginatipan ni kumare. Gingamitan sang herbal medicine besides sa medisina nga ginresita sang doktor. Kag sa kaluoy sang aton mahal nga Dios, kag sa ila wala untat nga pagpangamuyo, nakadiskanso si kumpare kag nag-ayo. Puwerte man ang sakripisyo ni kumare sa pagpulaw bugtaw. Matuod, may katabang man sila, pero siya gid ang nagapangamot sa pagpainom sang bulong kag paghungit sang pagkaon. After a week nga nag-ayo na si kumpare, ay abaw, Tita Regine, nagbatsyag man si kumare. Ginhilanat, may mga rashes, gindengge. Si kumpare duman ang nagserbisyo ka na. Insaway na paimna sang linaga nga ugbos sang kapayas. Maayo kay epektibo, nag-amat-amat ka bahaw ang kainit sa iya lawas, nag-amat-amat ka dura ang mga rashes, hasta nga naumpawantana. Daraman siguro sa iya nga pulaw bugtaw, pagsakripisyo or pagserbisyo kay kumpare. Kaluoy sang duha ka tigulang, nagaunungay gid sanda sa kasakit kag sa kalipay. May lockdown man nga dili makabisita ang ilang mga kabataan. Tama gid kabudlay nga klase sang sitwasyon, pero nalampuasan man sa duha ka tigulang adto nga mga trials. Tapos na nagbalik na sa new normal, maski nagabasto na si kumare, pero nagatinguha pa nga makasimba sanda ni kumpare sa adlaw sang Domingo antes mag-open sang ilang grocery store. Malipayo naman ang duha magbuligay sa ilang store. Amudia ang waay tupo nga pagpalanggaanay, pagbuligay, pagunungay, samtang makasarang pa si lawas. Hence, there's no greater love than the so-called sacrificial love. May I stop somewhere here, Tita? Salamat gid sa inyo pagpamati, kabay pa inyo mandaya mahimo sa inyong mga pinalangga sa kabuhi. Thanks for reading this episode, Tita Regine. Mabuhay kita sa KLP, ang tanan nag-participate, kag makatapos ang Bombo Radio Philippines. May the warmth of our magnificent Father's infinite love will reign in your heart and in the heart of your family as long as we live here forever. With much love, NB, sang Iloilo Province.
And John 15 verses 9-17 nga imo nga gin-mention sa imo nga letter in B nagatudlo sa tanan nga mga tumuluo kita tanan no nga we are to remain in Jesus kag magpalangga pinaagi sa pagsunod pagpati sang iya nga commands kag ang pagpalanggaanay sa isa kag isa. Love one another as Jesus loved us, which is the greatest expression of love. So nag-emphasize ini no nga si Jesus nagtawag sa aton as friends, hindi na servants, because gin-reveal niya sa aton ang tanan-tanan nagikan sa Amay. So He chose and appointed them to go and bear lasting fruit. Kita tanan, no? So our joy will be complete. Very beautiful nga sharing mo sa aton sa sininga hapon. All about God's greatest love and sacrificial love. So sa imo nga personal nga choice kung ano nga path ang imo nga i-take, I am sure you have no regrets and you are putting meaning to your life by doing good things para sa iban. Loving one another, especially ang mga friends, ang mga members ng families, and even mga strangers. Salamat gid sa imo, NB, for another beautiful sharing this afternoon diri sa KLP. 2:34 ang aton nga oras, magabalik kita with another story para sa inyo. Sa gihapon, this is Tita Regine and this is KLP. Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya, makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sa KLP 2:36 ang aton nga oras ari ang sulat ni Student Mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Another day, another letter. Siguro ang mga hindi busy nga letter senders ng KLP are now sitting quietly, alone, and nagapanumdum kung ano naman no ang ilang i-share diri sa KLP. Tita, siguro si Lola Amparing, kanday Lolo Dencio, kanday Deo, or Ningni, sang Lambunaw, are also busy writing their letters right now. Ubase busy man sila sa pagsabat sa mga messages nanda sa ilang cellphones. Bisan diin mo itulok ang imo mga mata sa balay ka man,
Sa school, sa mga opisina, makitaan mo nga busy ang tanan sa ila gadgets and cellphone. Isa ka restaurant owner ang nag-offer ng 50% discount for patrons who turned off their cell phones while dining. Nagapati siya nga ang mga smartphones have shifted the focus of meals gikan sa companionship and conversation to surfing, texting, and business calls. Yes. Bisan ako, I consider technology as very good, but when we are with family and friends, you can just wait for half an hour and enjoy the food and company. Sa pagbugtaw ta sa aga, basi ula pa kita kapre, sagap dayon cellphone. How easily we can be distracted by many things, whether sa aton nga mga relasyon with others or with the Lord. Jesus once told his followers that spiritual distractions begin with hearts that have grown dull, ears that are hard of hearing, and eyes that are closed. Parang isa ka farmer nga nagapangga sa mga liso sa wala mahilamunan nga garden. God is calling us, pero focused kita ya on other things. Maybe sa aton mga dapat obrahon o sa mga nagahulat nga appointments. Kung kaisa, the cares of this world and the deceitfulness of riches choke the word and we become unfruitful. Hatagan naton sang time ang Ginoo sa aton kabuhi, and we will be sure all other things will be good and all right. Focusing in Christ puts everything else in perspective. Tita Regine, kada adlaw, nag-uumpisa ako sa akon nga morning with my prayer of praise to our Lord, amuman sa gabi. Si Julie Ackerman Link, writer sa libro Our Daily Bread, nagsulat ng article, A Lesson in Praise. I decided nga i-share ini sa aton mga listeners kay sa kanami sini, kag mapuslan gid. Nagsulat siya that Psalm 150 is not only a beautiful expression of praise, it's also a lesson in praising the Lord. Nagasiling ini sa aton, where do we praise? In God's sanctuary and mighty firmament. Wherever we are in the world is a proper place to praise the one who created all things. Number 2, nga ang nagapraise kita. First, because of what God does. He performs mighty acts. Second, because of who God is. The psalmist praised him for his excellent greatness. The all-powerful Creator is the sustainer of the universe. Number 3, paano kita mag-praise? Loudly, softly, soothingly, enthusiastically, rhythmically, boldly, unexpectedly, fearlessly. In other words, we can praise God in many ways and on many occasions. Number 4, sino ang dapat mag-praise? Who should praise? Everything that has breath, young and old, rich and poor, weak and strong, every living creature. God's will is for everyone to whom He gave the breath of life to use that breath to acknowledge His power and greatness. Praise is our enthusiastic expression of gratitude, pagpasalamat sa aton Ginoo for reigning in glory forever. Tita, let me end this letter by Watt's poem. Let every creature rise and bring peculiar honors to our King. Angels descend with songs again, and faith repeat with loud amen. Praise is the overflowing of a joyful heart. Remember, let's praise God every day of our life. Till next meal, God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambrunao.
Once again, punong-puno naman kita, no, spiritually with what student mom has shared sa aton. Salamat gid abaw. Kaangay-angay gid kamo ni Invi sa mga gina-share ninyo diri nga mga manami nga mga butang diri sa KLP. Thank you so much. Alas 2:42 ang aton nga oras sa pagbalik naton. Another letter from Neni sang Western Samar. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit sang shower. Hindi pagpanumdumang nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 ka minutos lang kag ang pinakamaayo magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 2 to 8, 2025. Ang Nobyembre 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa first Fridays sa 9 ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, among ilamangin na safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Nobyembre 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Be ready to enjoy sang ila great selection of oldie goldie songs. Bangod ang retro band ang natala na kapaghatag sa inyo sang isa ka great musical entertainment sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Nobyembre 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lidere sang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people
not to destroy it. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Balik kita with this story from Denny isang Western Samar. Dear Tita Regine. Ngayong hapon, Tita Reg, sa imo amuman sa mga maukod nga tagpalamati isang KLP kag sa katapos ang bombo. Tita, gusto ko lang gid i-share sa kahanginan ang parte sang aton dialect kay naobserbahan ko ya tita nga may mga common words gali kita nga ginagamit. Apang iba ang meaning sa inyo kag iba man ang meaning sa amon. For example, tita, ang word nga tuon. Kung sa waray, ang meaning sini nagtigang. O kung sa Tagalog ya tita, saing na bigas. Apang sa hiligay nun, ang word nga tuon, meaning study. Ari pagid, ang word nga banwa. Ang buot silingon sini sa amon niya sa waray, hilamon. O kung sa Tagalog pa, damo. Apang sa inyo naman niya tita, ang buot silingon sang banwa, lugar, nga syudad. Ang word nga lagasya, tita, meaning sini sa amon sa waray, matanda. Apang sa inyo naman niya, kung sa Tagalog pa, habol. Ang pilas naman niya tita nga word, kung sa waray pa, mild lang. O kung sa Tagalog, galos lang. Apang sa inyo naman, sugat, kung sa Tagalog pa. Amo gani tita, kung ang mga waray makabati sini nga balita sa bombo, nga magsiling nga, lalaki may pilas patay. Magkakadlaw ina ang mga waray tita, kay abi nila, jutay lang, umayad lang nga galos, tapos napatay. Ang bot tita, nga ang ayhan, no? Nga nag-iba-iba ang mga meaning sini. Sinugid bala ang may kahimuan sini. Tita, sa nadumduman ko, sang ara pa ko sa amon isla, isa ka besad to. Nagpanagat kami sang bana ko. Hapon sad to sang June 2023. Nagsiling ang bana ko tita, nga masakit ko no ang tiyan niya. Nagsabat naman ako, na i-cancel ta na lang ang aton pagpanagat. Apang nagbalibad ang bana ko, kag nagsiling siya ya tita, okay lang, kaya ko gid. Isa pa, naghaplas naman ko ya sang liniment oil. Sa uli tita, natigayon gid man ang amon niya pagpanagat. Sang dito na kami sa lawod, tita, ako ang nag-aariya sang pukot, o naghulog sang pukot sa dagat. Amat-amat lang ina pag-ariya. Samtang ang balod naman tita, dagko. Gani mabudlay gid pag-ariya, kay ang motorbangka nagauntol-untol ini. Samtang sige ang pag-ariya ko sang pukot tita, sige man kuya pangamuyo, nga kabay hatagan lang kami sang grasya. Bisandag ko ang balod, kaya man tita sang motorbangka namon. Sa nag-amat-amat na kadulom, nag-amat-amat man niya kagagmay ang balod tita. Sang ginbutong na ang pukot sang bana ko, tita pa ibabaw, baw nakibot kami, kay may tuloy na nga isda. Hindi nako kabalo tita, kung ano na ang unahon ko, pagtanggal sa mga isda. Puwerti kada amo, gid ang dakop namon tita nga isda. Estimate namon nga mag-asawa, more or less, 100 kilos. Wow! Apa ang napakilo lang gid namon, masobra 60 kilos. Kay damo na ngayo, tita. Ang iban, nagkuha na lang sila sang isda. Di nakabenta kami, tita, sang sobra 7K or 7,000 pesos. Nalipay gid kami, tita, kay nagkaara kami sang grasya. Kami nagid lang ang naulihi sa pagpuli. Kung kaisa naman tita, way gid sang dakop kay seasonal ini tita. Kung nagapadakop naman ang isda, ilabi na kung dako ang dagat kag masanag pa ang bulan, may mga nagasugba sa mga isda sa baybay. Ka-enjoy lang tita. Ang mga motorbangka
gahilira inatanan sa baybay, kagahod kay damo tawo. O kasadya gali sa inyo, no? Isa naman ka bes, nagpuli na ang tanan nga mananagat, apang ang bana ko na lang gidya tita, ang waay pa nagpuli. Sang tion nga ato, why ako nagupod sa bana ko. Nabalaka gid ako kay ti, why pa nagpuli ang bana ko. Naghambal ang utod ko nga lalaki sa akon, kay kung hindi pa gani mag-abot si bayaw, apason ko na siya. Mayo na lang tita, kay dugay-dugay, nag-abot na ini. Ang dakop naman niya tita sang bana ko, mga 10 kilos ng isda, ara lang ang mga isda sa isa ka parte sang pukot, nagdikit lang ini sila. May ara tita, 2 ka bilog nga mga dlagko nga kasag, nahalo lang sa mga isda. Ang kabugaton sa mga kasag, tita, 1.1 kilos ang isa, bale 2.2 kilos ang duha ka kasag. Budagkuan ba? 3,500 ang kilo tita sang kasag. Ha! Kay buhi ini. May nagapamakal sini sa amon. Kay gina-export ini nila sa ilang mga pungsod. Basta buhi gid lang nga kasag. 7,700 tani ang balor sang kasag tita. Apang sa ano nga pagkadimalas, nga napatay ang duha ka kasag. Kay man tita, ginbutang lang sang bana ko sa flooring sang motorbangka. Kundi napatay gid ang mga kasag. Dapat kuno tita, ibutang ini sa net, kag ibutang sa dagat. Nahadlok kuno ang bana ko, basi kuno kawaton, gani ginbutang lang niya sa flooring sang motorbangka. Nanugunan gid ako tita katama. Kwarta na, naging bato pa. Ginlaga lang sa bana ko tita ang kasag, ginbutang niya sa dako nga kaldero, kaginsunad. Hindi ko tani magkaon sang kasag, kay way ako gana. Apa nangakig ang bana ko, kundi nagkaon na lang ako. Tita, nadumduman ko pa sa nagbagyo sa amon sadto, sang bagyong Julina, sang September 6, 2021. Sang una tita, mahinay lang ang hangin ni Julina. Sa nadumduman ko pa, 55 kilometers per hour ang kabaskugon sini. Samtang ang adlaw, puwerte nga kainit, kag ang mga kadagatan malinaw o hindi mabalod. Daw sa waay indikasyon nga may ara sang bagyo, signal number 1 pa lang iniya tita, gani nagpalawod ang mga mananagat sa amon lugar. Sa akon mismo ginistaran nga barangay, nagpalawod man, apang madali sila natapos, mga 2 hours lang ya tita, nagpuli na sila. Pero may mga mananagat nga tibuok gabi, ara sila sa lawod sang dagat. Ang mga tao nga ini, amo ang nabiktima sang bagyo. Kay ti bagyo na mo, apang ara pa sila sa dagat. Kay base sa mga sugid-sugid sa mga mananagat, 10 p.m. to 11 sang gabi, nabatyagan gid nila kuno tita ang kusog sang hangin, kag balod, do sa tidal wave ang mga balod. Hamakon mo tita, ang hangin, nag 120 to 160 kph, signal number 3 na ang Samar. Ang isa ko kapakaisa na missing, lalaki ini tita. Apang sang magkalma na ang panahon, ginpangita ini. Sad to say, patay na ini siya sang masapuan. Tawguntan lang ini siya sa kay Dan. Ini si Dan, didto siya napadpad sa sityo sang isa man ka isla. Apang ang iba niya nagkalamatay tita, malayo ang ginanura nila. Kay damo ang mga napatay nga na biktima sang Bagyo Julina. Ang Bagyong Julina tita, doon nagpasalig lang siya sa mga tao. Kay nami ang panahon, gani nagkumpiyansa lang ang mananagat, kag nagpanagat sila. Si Dan niya tita, duha lang sang kaupod niya sa motorbangka, ang kaupod ni Dan, waay napatay. Kay ginhigot kuno niya ang lawas niya sa motorbangka. So amuto nga nakasurvive ini. Apang si Dan, base sa siling sang kaupod niya, nahulog kuno ini. Gani, napatay siya. Tani duha na lang sila Dan ang naghigot no sa motorbangka. Kundi nakasurvive tani si Dan.
Pero ambot lang, kay amo malang inaiya siling sang kaupod niya tita. Ini si Dan, PWD o person with disability. Kay hindi ini siya makabati, kag hindi man makahambal. Kung magsenyas ini si Dan, may kaupod siya nga sound sang A. Ang lawas niya tita kag tiil, pati kamot okay man. Nashock kami sa pagkabati namon sang balita nga na-missing si Dan. Mabuot ini siya kag responsible pa, bisan na amang siya tita mga buhi mananagat siya. Waay siya asawa, kaysang medyo bata pa siya, gusto ni Dan ang mapangasawa, matahom nga dalaga. Pero syempre tita, ang matahom nga dalaga, kay hindi man magkagusto sa kay Dan. Hasta nga waay na lang siya nagpangasawa. Ang pangidaro ni Dan sa napatay ini, 53 years old. Waay si Dan mag-eskwela tita, ang mga senyas niya, siya lang niya ang naghimo. Waay gid may nagtudlo sa iya. Ang iloy ni Dan, utod sang tatay ko. That time tita, patay na ang iloy ni Dan 4 years ago na. Apa ang tatay naman ni Dan, sobra pa lang isa kasimana nga napatay ini. Waay gid kami tita magdahom nga masunod pagkapatay si Dan. Antes sina tita sa managlakat na tani ang mga tao, agud ilubong ang patay nga tatay ni Dan, nag-una-una naligo si Dan. Apang ginsan niya siya sang utod niya nga babae, nga naligo ka na, nga ari pa ang patay. Apang nagbalo si Dan senyas, nga hindi kuno siya mag-upod. Kita sa amon bala, ang pamahiin sang parte sang patay, kung ilubong na ang patay, amo pa lang tita ang pagligo sa mga tao, hasta ang mga nagkumpanyar, agud matindo, kag mawala ang dimalas. Ang sa balay naman niya tita, kinanglan tinluan ang balay, kag ang mga bayo nga gingamit, kag mga gamit nga gingamit sa napatay, kinanglan sunugon gidina, agud matanggal ang dimalas. Sa una tita, mabudlay tanggapon, nga gulpi lang napatay, budlay batunon. Nga gulpi lang napatay si Dan, apang waagid kami mahimo tita, kundi batunon ang kamatuuran, bisan masakit. Basta tita, ang tanan nga bagyo nga nag-agi, ang hindi ko gidlang niya malimtan, ang bagyong Jolina. So tubtub diri na lang ang akong pagsaysay tita. By the way, pasensyahin na lang gid ako sa akong hiligay nun. Balang ko tita, may mga wrong grammars ako. I want you to know nga nag-nosebleed ako sa paghiligay nun ko. Mirisi sa akong tita, kay ka-trying hard ko. Madamo na lang ang salamat sa pagbasa mo sa akong medyo malawig nga sulat. Maayong hapon na lang sa inyo tanan, ang matinahuron, Neni, sa Western Samar. That's what you call, no, the calm before the storm. If I can remember it right, no, sang nagtupa man diri ang bagyong Yolanda, as in, doon di mo mabatyagan. Bago siya naglaslas, no, doon di mo mabatyagan nga may bagyo. Kay ti mainit ang panahon, wala sang hangin, pero mo na to gali, no, pagtupa niya, sus, terrible nga waswas. So sa inyo dira ang bagyong Jolina. Supposedly mga mananagat, no, they should know nga hindi na dapat nga magwapa, hindi na maglakat, kay ginigin magsalig, kay kumukalma ang lawod, tapos wala sang hangin, kay ti kung siguro no, why sila kabalo nga ang inugtupa is gabi gali. And nagpasimpalad pa sila ya nga magpalawod. Why sila kabalo nga ti amo na to gali nga mga inoras ang paglaslas gid sang bagyong Jolina. Sayang si Dan. Anyway, thank you so much gid sa imo, Neni isang Western Samar, for another beautiful story para sa amon sa sininga hapon. Oras tayo, it's a minute after 3 o'clock. Check the liwat ang ating Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Kabombo, 49 days before Christmas. Kagang Bombo Radio Philippines,
join sa panawagan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines para sa tanan nga magsuksok sang puti samtang nga naga-attend sa Sunday Mass, as well as mag-display sa mga white ribbons sa tagsa ka panimalay, mga salakyan, kag public places, humalin Oktubre until November sang sining nga tuig. Ang pagsuksok sang puti, isa ka panawagan for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness. Mga kabombo, magasunod na ang mga paborito ninyo nga mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Madamog niyo salamat sa inyo nga mga pag-share sa mga kasaysayan ninyo and especially sa inyo ganya presensya dira. Balikay kita tomorrow. Thank you so much. Sa gihapon, ini-inyo ang alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.